Morning bro, from Florencio Mungkawe. Malapit ng ano. Big love sa sa'yo, for Marites Janelli. Nakalive ka kaibigan Marites ah. Nakita kita ngayon, nakalive. Kape-kape muna, kape. Oo, support sa tunay ng mga kawaiti. Baka mapalo ka niyan, kawaiti. Kay Ate Marites Janelli. Pag naka-live, huwag kang pupunta sa mga nagla-live stream din. Baka hindi pumasok yung WH mo. Hello, from Ate Juliet. Okay host. Opo, para baka hindi papasok yung WH mo pag nagwala-live stream ka. Pwede i-support mo sa isang magla-live stream, wala katulad ko. Yung ninja mo, ninja. Yung backup cellphone nyo. Baka mapalo ka ni lolo niyan. Umpisa pa lang, loading na agad. Harang! Magalang set out sa lahat from Florencio Mungkawe. Bababa ng bahay para mapin agad. Hi sis! From Ate Juliet Mukbang. Ganda ng attire natin ngayon pang mahal na araw. Malabo yata ang aking camera. Hello beautiful sis from Ate Juliet Mukbang. Jesna's Kitchen Fashion I host. Hi my friend, Jesna's Kitchen. Good morning here in the Philippines. Thank you for coming my friend. Like that. You come from Jesna's Kitchen and Fashion. Coffee time my friend. Thumbs up host from Tapping Channel, Ate Juliet Mukbang, BGBG, thank you for coming. Bababa ng link. Baba tayo ng link para para maipin agad, para ma-play. Nung huling nag-live stream ako, hindi ako nakapag-play dahil nasa bukid tayo. Saka saglit lang yung data, 48 minutes lang. Tapos ngayon, ang init na naman. Grabe na naman ang init natin. Buyet Ariaso official, thumbs up bro to me. Good morning, nasa harang pa ako from Buyet Ariaso. Salamat po sa mga nagpapaharang. Shoutout sa 6 viewers. Host, patusok mga premier ko host. Sige, baba ng bahay ate. Baba ng bahay Juliet. Tusukan natin yan. Thumbs up natin yan, thumbs up. Tapping Channel, BGBG. Pakilista bakit ng mga pumupunta? Ililista ko na ngayon yung mga pumupunta, mga kaibigan, lalo na Ate Juliet. Kasi lagi ako nakasupport. Hindi naman sa halos nakakapuyat din, kaso yung iba hindi naman pupunta.
sila. Kaya ililista na lang. Para, kasi si Ate Juliet, di ko na mapuntahan to eh. Buhay Taryaso official yan, video and tapping channel. Yun, ipinado si Ate Juliet. Lahat ng premier Ate Juliet, ano mo, ibaba mo para tamsakan ko yung mga hindi ko natamsapan. Yun, unang tusok Ate Juliet, like number 37. Set reminder. Like 37. Like 39. May nagtamsak ng isa. Salamat Lods, Maksam. O, pangalawa si Mrs. pala, nagtamsak na si Mrs. O, like number 39. Mag-comment nyo nga Mrs. pag nagtatamsak pa. At least hindi ka naman busy. Para alam ni Ate Juliet. O, like number 41. Ate Juliet. Ay, thank you Lord. Like number 41. Like number 42. Mapagpalang araw idol, tamsakdan. Salamat. Mrs. Maksam. Like number 42. Baba ulit ng ano kung may premier ka Ate Juliet. Like number 44. May nagtamsak na rin isa. Tamsak sa kapin o si Tapping Channel. Sakto dapat 42 ko eh. 44 na oh. Anim ang tinamsak ko Ate Juliet. 6 na gadget. 55. Itibak TV, mega love shout out. Silipin ko lang yung channel. Coffee time. Newcom from Jesnat's Kitchen and Passion. Please drop your link, my friend. Jesnat's Kitchen. Tamshared bro from Bisayang Dako UK vlog. Salamat kaibigan. Thank you very much. Thank you for coming. Long time no see tayo. 55. Itibak TV. Yun. 437 subscriber. Kalimbang all na ako sa kaibigan. 55 Itibak TV. Thank you for coming. Panoorin ko tong video mo kaibigan. Latest video, latest upload. Full vaccinated bro? Ay ito, 6x10 slab preparation ng bakal at buhos ng second floor. Panoorin ko lang kaibigan. Like number 13. 6x10 slab. Ba't may bakal na malaki? Para saan yung bakal na malaki kaibigan? Mega love shout out. Miyag Minions love shout out. Mega Million love shout out sa lahat. May moderator na yan kaibigan. Bisayang Dako UK. Tamsak sa nakapin. Dating dikit. Mega love shout out mukbang. Mega love shout out Juliet mukbang. Mega love shout out Idol House. Thanks kaibigan. From 55 Itibak TV. Mega love shout out sa lahat. From Manay Teta Vlog. Baba na nakapi, baba ng link. Kaibigan, Bisayan ako, baba ng nakalink para baba ng nakalink. Baba ng link para ma-play ko. Ma-play natin, 6 na i-play natin, 6. Para matulong sa WH. Ganda yung background natin with sound effect. Kati. Baba ng bahay mo na dito 55 Itibak TV, baba ng bahay para ma-play natin siya. Para ma-play. But
Ba't ganito kaibigan yung slab nyo? Ba't isang bakal lang? Isang bakal lang ba talaga? Kaibigan ano? 55 Itibak TV? Hindi kaya bibigay yan? Second floor? Hindi kasi kung nung nagbuhos kami dito sa taas namin ito, oh. Yan, slab niyan. Ang bakal niyan is ano? Bali, sa dalawa. 4 na patong. 4 na ganun, oh. Ganyan, oh, 4. Di kaya bibigay yan? Tambay lang habang naglalaba from Buyet Ariaso. Yun, sunod ko si Manny Florencio. Salamat kaibigan. May galang at sa lahat ng bisita niyo from Buyet Ariaso. Okay lang bro, importante nakatsamba ako sa LS mo kahit 1 AM na dito sa UK. Pahinga ka na bro, kaibigan. Idol, walang problema yan. Mega love shoutout, Tapping Channel. Salamat kaibigan, Bisayan Dako. Yuki Vlog. Kay Manny Florencio tayo, Manny Florencio. Manny Florencio, like number 2. Like number 22. Like number 23. Like 23. Like number 24. Dublier po yan, sir. Dublier po yan, sir. Dalawang 10mm tapos dalawang like number 24, pa-view po. Ayan, 5 manay, 5-6, pang-anim si Mrs. Like number 26, hindi pa nakasubscribe, oh. Manny Florencio Mungkawi, hindi pa nakasubscribe, subscribe na. O yan, 5, 6, pang-anim si Mrs. Oh, kaya nakita ko parang ayun. Yun, nakita ko na. Isang layer lang, isang ano lang kasi kanina nakita ko eh. Isa, dalawa, bali 3 nga palang patong o 3. Isa, dalawa, 3. Sa amin kasi 4, gano'n o. Yung second floor namin, ganyan, 4. 12 Gs, tapos 12 Gs, tapos Gs. Gis Navy yata yun, ay Gis. Nakalimutan ko na, basta 4 yun. Shoutout po sa 4 viewers. Host, please support from... Yes ma'am, yes. No problem. Jesus Nats Kitchen and Passion. Please drop your link. And... I watch your video. 5 gadget. And... 1 gadget to my wife over there at my back room. Please drop your link, my friend. Just not kitchen passion. Idol Ami, thumbs up. Mega love shoutout. Idol Ami, kape-kape tayo. Harang house from Ate Ampe. Lista mo na? Habang nag-lista mo na. Si Ate Ampe, Buyet Ariaso, Just Not Kitchen, Tapping Channel, Ami Jimenez, Manay Tita Vlog, Florencio Mungkawi. Sino ba? 55 Itak TV, Itibak TV. Tsaka si kaibigan ano, si pare ko Bisayan Dako. Para mamaya, yun agad ang babalikan natin. Panoorin agad natin yung mga video nila. Matsimpuan natin may live, mag-live tayo si Manidong. Live number 19 po, Manoy, nasa harap pa from Manidong Vlogs. 15 minutes pala to. Manay Florencio, 15 minutes. Ayan o, 5. O, 5. Di. O, pag mahaba ang video, ano ba ganito 15 minutes,
Kasi every 5 minutes, magpapalit tayo ng pin. Hanggang 5 minutes na ipapanood ko muna. Iano ko na lang, i-watch later. Baka naman may mga ano pa kayo dyan, mga kaibigan ko na naandito. May mga backup cellphone pa kayo dyan, backup account. Pakidikit naman kay host para gumraduate naman ang 3K. Kung sakasakali. Guys, pamahal po. Mega love shoutout dong from Manay Florencio Mungkawi. Shoutout sa 6 viewers. Oxlam bro from Manay Florencio Mungkawi. Saktong 15 minutes. Pero wala pa naman nagbababa ng bahay. Please try, ay si ano pala, si 55 Itak TV at saka si Manay Teta Vlog. Yun, sunod natin si Manay Teta. Pamahal naman po kay Manay Teta. Kayo po mga nagdidikit, mga naandito sa live stream, total, siyempre gusto nyong ano, pag mahaba yung video po, kahit hanggang 5 minutes lang po. 5 minutes tapos comment ng maganda. Huwag na yung sending support. Mr. RR, mega love shout out. Yes, Manay Florencio. Miss RR. Oh, Miss RR. Sang Paulo Receipt, mega love shout out. Harang po from Sang Paulo Receipt. Sorry isa lang channel ko kaya main to main lang ako. Okay yan, no problem yan. Mas maganda yung ganyan kaibigan. Harang pa kuya, 4 years. Saan mo natutunan yung 4 years na yan? Kaibigan dyan, Sir Dan. Yung iba naman ano nga ba yung hi house, maulang morning. Dito sa amin mainit. Kaibigan Miss RR. Tawag nito. Kaibigan dyan Sir Dan. Ano nga ba yung napuntang kong LS? Na pag may harang na 4 minutes is ano? Ano nga ba yung shoutout Miss RR. Sa mga nandito po pala ha, i-ano ko uli, i-flex ko po uli ang ating kaibigan na si Kasangga Lunbit Aksalan. Magbo-birthday po siya sa March 27. Marami po siyang marami siyang pa-premyo. Kahit wala pa po siya dito, i-flex ko lang yung kanyang channel. Kasi alam ko naman mga kaibigan niyo na rin 'yon, si kaibigan Kasangga Lunbit Aksalan. Puntahan po natin siya. Live stream po niya is anong oras na nga ba yun? Alauna yata. O alauna nga. Alauna. Naalala ko na. Alauna. 1. Alauna ng tanghali dito sa atin. Pinas time. Puntahan po natin. Siyang followership nag-drop din ng bahay. Kay Manay Teta vlog po tayo, Manay Teta. Dito lang ako kay Manay Florencio Mungkawi. Saglit lang naman to. Dan po Florencio Mungkawi with bakas po from Ate Ambe. Ay, 12 minutes din yung kay kaibigan 55 Itibak TV. Ano na ako, 11 minutes na matatapos na. Nabuhusan na, kaibigan, nabuhusan na. Pinipinis na ni Manong Nakapula. Rino Rodelas na. Host, tambay ko lang to, work na kasi, promise. Sige, okay, no problem. Host support from Just Nuts. Please drop your link, my friend, Just Nuts. Joyous Nuts Kitchen and Passion, please drop your link. Sige, Miss RR, mamaya ipipin kita. Basta pag nagbibiji ka, kasi may mga nauna pa sa yung nag-drop ng link, pakibaba na lang ng link mo ha, para may pin ko maya.
Maya kita balikan guys. Iwan ko lang. From Miss RR. Sige kaibigan. Thank you Miss RR. Shoutout sa 11 viewers. Panggit ng harang Manay. Manay Florencio Mangkawi. Panggit ng harang. Sure po. Salamat from Miss RR. Basta yung BGB mo, drop pa na lang ng link. Para mamaya may pin ko. May ano pa tayo, may sound effect pa tayong ibon na kulo-kulo. Dan kay Florencio. O kahit 5 minutes lang kay Florencio. Kasi 15 minutes, sa mga nagdidikit dyan, 5 minutes. Pero sa aking host, ipupulwats na natin. Lima yan Manoy, 5 Dalawa. Isa. As isa pa kay Mrs. Bali 6 yan, 6. Bali 6. Tita Yamis Jollibee. From Ate Juliet Mukbang. Yan, natapos na ako kaibigan. Kaibigan 55 Itibak TV. Paano kaya ito? Sige mag-comment ako. Kahit shirt lang kaibigan, basta naaayon dun sa iyong sa iyong pagbubuhos. Kahit shirt lang. Comment lang ako para alam mong nanood talaga ako sa iyong 12 minutes na 6x10 Islam preparation ng bakal at buhos ng second floor. Yan, may comment ako doon, kaibigan Itibak. Taga Bicol ka ba, host, kaibigan? Bicol ako, tabi Manoy. Pero, Papa Mix Vlog, may galab siya to. Thumbs up 23 Manoy. Thumbs up 23, daan lang. Ako Tunying, nasa traffic ako from dati Survivor Grandma. Ayun, thank you very much. 55 Itibak TV, opo, Bicol po tabi ako pero nakapangasawa ko yun sa kwa. Albay po ako, Albay, Tulanggi. Papi Mix! Kaibigan Papi Mix, taga Palawan ka rin ba? Siyang Paulo Yamis Food, thumbs up premier mo, from Ate Juliet Mukbang. Nagalab siya po sa lahat, magandang buhay from Jan Serdan. Uragon man pala si Manoy. Opo, Bicolano Albay, pero napangasawa ko dito sa Pangasinan. Ngayon, dito na ako sa Pangasinan. Kaya ngayon, hindi na ako Bicolano. Bilocano. Bicol at saka Ilocano. Yun na ako ngayon. Hindi na pure na Bicol. Bilocano. Dahil sa nakapin. Thank you very much. Sa Tipinay, Canadian Colonel. Hello host. Hello morning sa lahat from Ate Grace Lorente. Yun, nakita ko si Ate Grace Lorente. Thank you for coming, Ate Grace. Thank you. Hello Grace from Juliet Mukbang. Okay host. Kayo po mga taga-saan po kayo? Papi Mix Vlog. Opo mga. Palawan din pala si Papi Mix. Palawan din yan Papi Mix. Si Jan Serdan. Tsaka sino kami isa? Mrs. Si scuba diving. Si Bell's Adventure pala, Bell's Adventure. Palawan din yun. Ini-invite nila kami ni Mrs. na pumunta kami Palawan. Ano ba yun? Pamasahe lang sa airplane. Siya na daw bahala sa amin pagdating doon. Itutur daw niya kami mag-scuba diving. Pero wala pa naman tayong budget. Pag natuloy kami ni Mrs. Palawan, gawin natin kung kailan. Balatanoy.
Rinconada. Ay, Rinconada. Balatan. Balatan. O, sige, sige. Alam ko, Rinconada. Fully watch na po sa nakapin, Manoy. Yan, salamat, Papi Mix. Skip ko na ito, Manoy, ha. Manoy Florisimo mong kawi, ha. Bali, etong isa, 11 minutes. Saan? Sana target nyo, Noy? Coron ba or Il Nido? Iwan kung saan yung si Bell's Adventure, eh. Pero hindi ko alam kung nag-collabs na sila ni kaibigan dyan, Sir Dan. Uy, sino po talaga Palawan, kuya? Si Papi Migs Mix Vlog. Nagkita na ba kayo dyan, Sir Dan, ni Bell's Adventure? Kahapon ko po na watch. May galab shoutout, Ma'am Tita, from Papi Migs. Bang Beamers Channel, hello idol. May galab shoutout, magandang umaga, tamsa. Ba't nawawalan to si Bang Beamers Channel? Nawawalan ng damit. Okay na yan, bro. Di, tapusin ko naman yun. 14 minutes na. Tapusin ko na to. Maiksi lang naman siguro yung kay Manay Teta. O, 12 minutes na to. Ito, 12 minutes na, oh. Tapusin ko na to. Tapusin ko na. Sige, hintay-hintay lang sa mga nakapin. Sa mga nagbaba ng link, magdigit na po tayo. Dito ako city mismo ng Palawan. Basta kung matuloy kami at naano kami ni kaibigan ni Bell's Adventure tsaka ni Miss Rachel Kilap. May isa pang vlogger kasi doon na friends ko sa lang muna wala pang break time. Sige mga kaibigan, Manay Papa Mix Vlog. Sige lang. Papa Mix Vlog. Hi kuya, saan ka po sa Palawan? Walang subscribe. From Joshua Tampis. Yun, may galab siya at kaibigan Joshua Tampis. Pumunta sa akin si Joshua Tampis nung premiere ko yata yan. O, premiere. 92 subscriber, kaibigan Joshua Tampis. Hindi pa pala ako nakasubscribe sa'yo, Joshua Tampis. Ngayon pala ako magsusukli. Sorry. Panoorin ko itong video mo, ha. Itong bongbong. Ano yun? Binabong ng bahay. Ay, bubong ng bahay. Nahirapan ako dun, Like number 5. 7 minutes and 39 seconds. Kaibigan. Kaibigan Joshua Tampis. Gawa ng tatay ko. May galab shout out. Tusok na pugi. From gawa ng tatay ko. Wah, busy mukhang ang akin idolo. Wah, busy mukha. Ano yun? Hindi ko magets. Gawa ng tatay ko, may galab shout out. Kung mga rabating kaibigan, pwedeng main muna ang ipasok natin. Kasi main to main lang muna siya. Main to main kasi ang mga nandito sa aking bahay. Pero okay naman to kasi may subscriber naman, may video. Legit naman to. Kaso gusto lang nilang makilala yung talagang main channel natin. Kaya nag-ano ko ng main to main. Sano silang po ako, Ma'am Jan. Wah, ano yun? Busy mukhang ang aking idol. Ate Dugi Panpan, nakapindan. Yan si Ate Dugi Panpan, nag-drop din ng bahay. Please support din po kay Ate Dugi Panpan. Harang from Ate Dugi Panpan. Ate Pinay, Canadian Care TV yun, mega love shoutout, pag-BG. Salamat po sa patambay. Shoutout po sa 12 viewers. Joshua Tampis, love with Philippines. With Joshua Tampis. Dito pa ako sa bahay mga kaibigan Joshua Tampis Bubong ng bahay, may araw. Ganda naman ng bubo ng bahay na to. Ano yung solar? Ay, hindi. Akala ko solar panel. Ate Grace, musta ang sunflower, ha? Dan kay Jace Nas. Ate Grace, musta ang sunflower? Ate, tsaka pinakbit po. From Ate Juliet Mukbang. Magaling talaga to si Ate Juliet. Kaibigan gawa ng tatay ko, ha? Nagalang shoutout sa'yo. Salamat sa pagpunta kay Anthony Maksam. Papi Mix Vlog. Magkabit bahay lang tayo kuya. Santa Monica kami.
O, tinan mo dito tayo nagkakilala sa ano sa YT. Meron din akong vlogger taga rito lang pala sa amin, Puso Rubio. Okay lang ate, dumami na ha. Tamsak host. Mi Krashiba from Cherry Blossom. Ay, si Krashiba pala to, si Ate Green Pay. Thank you. May galang sa lahat ng Ate Rosa Bessie. Yun, tapos na, kaya na. Tapos na, kaibigan Manay Florencio mong kawe, ah. Ito, nasa isang ano na, oh. Nasa isang video mo na. I-like ko na rin, ah, para makatulong din yung like. Like number 15. Naimbag na bigat. Sabi ni Manay Rosa Bessie. Manang ko, thank you manang ko. Ito, pangalawa na rin, oh, na video Manay Florencio. Mayat day tabalangkot mo adig. Kuha atay nang. Asilig na kami nagkuha. Agmahal na araw. Isa na insuot ko man ang ko ako pang Moriones. O, tapos na naman eh, oh. Napintas day sa kalugong mo. Yun na ang pangalan ito, pang mahal na araw, pang Moriones Festival. Yun, next ako kay ano, kay Ibang nabigat, may dito ba lang mo ading. Salamat bro! Lapit lang pala ma'am dyan. Cherry Blossom, BG. Tamsakos, Mikroshiba, okay lang. Ate, dumarami na from Ate Grace. Baba ka rin ng link Ate Grace Lorente. Parang idolos. Teka, tapusin ko lang itong hangin, oh. Pero matagal, huwag na. Manay teta, like number 40, 45. Dito lang ako. San Jose, New Market Terminal, ma'am Jan, from Papi Wings. May galab shout out Ate Rosa Bessie, from Ate Tita Vlog. Like number 46 na to, ate. Manay teta. Naglo-loading ako, may na-init ko ngayon. Kagabi pa to, kagabi pa. Like number 46 to 46. Ito like number 47 na to, 47. Yan, ang tagal mag-loading. May grab set out, Miss RR. Sakto, 47 na nga, oh. Rosa Bessie, yun. Flower, si Ate Rosa Bessie. Ang favorite kong team sa NBA. Yan ang logo nila. Like number 48, Manay Teta Vlog. May grab shout out, Ami Film Channel. Salamat po, Ami Film Channel. Ami Film Channel ba ko? Like number 49. Hindi na babalik. Nakakagutom naman to, Manay Teta. Next siya nakapin. Palitan ko yung nakapin. Dito ako kay 5580 Back TV. Sunod ko dyan, si kay 80 Back TV ang nagbaba ng link. Si Sang Paulo Receipt. Nanya ka ba Sang Paulo Receipt? Tapos Miss RR. Nandito na, nakita ko na. Mel NSJ, good morning house, watching from Singapore. Security guard ka ba? Di pa tapos yung sa'yo, kaibigan Diyos Watampis. Security guard ka, Ate Melin? Kasi security, yan bang meaning nito? Security guard, SJ? Dito pa ako sa bahay mo, 284 subscriber. Tamsa ko lang tong premiere. Like number 7 ako.
Tita Vlog Dan sa Nilagang Baboy. Tita Vlog from Jenser Dan. Aming Valentine nag-drop din ng bahay. Salamat Manoy. Tambay lang sipi ko. Nagpaligo ako ng motor. Singapore yan brad. Ay Singapore pa akat. Kala ko security guard. Singapore ko lang. Sorry. Mega love shoutout. Jenser Dan from Manay Teta. SJ abbreviation ng Singapore House. Okay. Edit ko lang yun Manoy, pero White Sun talaga yun. Just what I'm pissed. Tapping channel yun, tamsak na daw. Yan, matatapos na si Manay ha, matatapos na oh. Pagkain ng ano? Jubilee sa McDo. Unang tapos. Okay lang Brad, from Mel NSJ. Ano lang po tayo, dikitan. 152 from Joshua Tampis. Ano 152? Panoorin ko pa ulit yung ano mo, kaibigan Joshua Tampis. Itong halaman. Ito sa halaman ako sa halaman. Ilang minutes ba to? 6 minutes and 49 seconds. Like number 13. Para sure. Para kadidikit ko lang kasi. Para sure na dikit. Dan Diyos Matampis from Ati Topping Channel. Tamsakos from Marian Raytana. Kasi Marian Raytana graduate na kaya to? Tingnan ko nga lang kung nag-graduate na si Marian Raytana. 9-9 tutuko ng isang araw eh. O 9-9 na naman, isa na lang. Pang ilang graduate na kaya to nito ni Marian Raytana? Marian Raytana, dito ko sa ano, number 5, balik number 5, nakapindan. Teka lang ba, tinugipan pa na? Isa na lang si kaibigan Marian Raytana, sana hindi na malagas to. Dagdagan ko na to, dagdagan. Ako na bahala dyan. Nakadikit ka na sa akin house. Pasalamat lang ako sa iyo. Opo, nakadikit na ba ako? Nakadikit na ba ako? Sorry kung ngayon na ako nakapagbalik. Ayun po. Teka na po ate ha. Ayun o. Ayan o, bell on na po. Mail in Singapore. At Rimin na tira niya, may galab shoutout po. Ano yun? Kung pwede, huwag kayo magbakas ng I will support you. Or mga bakas. Wala sa content kasi honest ako, magsukli or dikit thanks. Opo, huwag magdikit ng anay, huwag mag-mention ng mga I will support na yan. Huwag na natin gamitin yan kasi siyempre, nababasa kasi ni YouTube yan, yung full sending support. Para bang ano, parang iniinggan nyo mo na balikan ka agad, na isubscribe mo yung nag-comment, lalo pag nakitang vlogger yung nag-comment. Huwag na pong gamitin yung mga full sending support, for and love support, gano'n. I-comment nyo na lang yung ano, siyempre mahaba rin yun, full sending support, gano'n, di tatlong ano yun. I-mention na lang kung anong, nagluluto. Yun na lang yun na lang i-comment mo at least na ayon sa yung pinanood, na ayon sa ginagawa.
Nagluluto. Ang ganda naman ng niluluto mo ngayon. Oo, bawal yan. Dem, huwag din same comment. Oo, mag-comment tayo ng yung anong napanood natin. Bahala na yan. Basta yung napanood lang natin. Tunying, di na daw makapagpaalam si Kuya Dong. Kasi aalis sila ni ate, bibili ng gamot. Di, okay lang yan, okay lang, okay lang. Joyce Heart by Jane, thumbs up po. Harang pa po, ligo muna, mainit agad. O nga, ang init niya, natiruin na tiran niya. Yung ready talaga sa content. May bag na bigat. Salamat, salamat. Nandito ka ba sa Masurubyo, kaibigan kay Rasoy? Kay Rasoy? Ay, hindi lang, nakakalimutan ko nakapin. Kaibigan 55, Itibak TV, Manoy. Subscribe ko na sa'yo. Ibaba mo po mano yung video. Itong pinanood ko kanina, itong 6x10 o kaya itong second floor na isa. Itong 2 weeks. Panoorin ko to. 8 minutes. Huwag na po mag-comment ng ano. Pakiusap ko naman po. Lalo na po pag bagong dikit. Pag tayo pong matagal na po tayong magkakaibigan, okay lang po na i-comment yung gano'n. Pero kung pwede, kung maaari, huwag na pong gamitin yung full sending support na yun. Yung support, love support, thumbs love support, gano'n. Pangatlo, kaibigan Manoy, 55, Itibak TV. Pangatlong subscribe. O dito ko sa 6x4 second floor. NM Sorensen. Pang-apat na o pang-apat. Bell all na po lahat yan, bell all. O pang-apat. Ay pang-lima pala to. Mano yan o. 55 Itibak TV. Ayan o, 5. Pinapanood ko 5. Kung ano lang napanood, yun lang yung comment po. Oo nga, lagi naman nating pinagsasabihan. Huwag na tayo magmadali mga kaibigan. Matagal na po natin alam na yung ganyang comment is spam. Ayaw ni White yung ganyan kasi yung mga full sending support na yan. Kahit sino pag nabasa yun, siyempre, para bang ipakiramdam mo, iniinganyo ko nitong 100%, parang 100% support siya sa'yo, para balikan ka. Huwag na lang ganun, kung anong napanood. Katulad nito kay Manoy 55 Itibak TV, ipanood nyo na lang, wow, ganda ng buhos ng semento, maraming bakal, di at least ayos pa. Hindi yung full sending support. Kalimutan na po natin yung comment na yan. Di baling maiksi lang, basta na yung ayon sa napanood. OTW sa nakapin, siyang Paulo Recip. Salamat po ating Dogi Panpan. Sino nga bang kasunod ni ano? Teka ba, nandito na ako kay Manoy Itibak TV. Manoy Teta, Itibak TV yan. Itibak TV na nga. Kasunod pala nito si Siyang Paulo Recip. Siyang Paulo. Nandito pa Siyang Paulo? Siyang Paulo. Sunod niyan si Miss RR. Tapos si Ate Dugi Panpan. Ate Dugi Panpan, kasunod. Baba ng bahay, kaibigan Miss RR maya. Tapos sunod ko si Ate Dugi Panpan. EBTV Vlog, yan, mega love shoutout EBTV. NM Sorensen, mega love shoutout, salamat po. Dan kay 55, Itibak from Tapping Channel. EBTV Vlog, 302 subscriber. Hindi pa ako nakasubscribe sa'yo.
Pangkape o, kakape nga pa, ay nilanggam na yung kape ko. Ang bilis naman ng langgam na to. Meron pang, pero kaunti na lang naman. Thank you po Ate Lugi Panpan sa palipad mo sa pangkape. Pasayaw. Pasayawa. Oh, magaling sumayaw si Inday. Shirt pala yun, no? Ayaw ko ng short. Ayaw ko manood ng short video kasi hindi naman nakakatulong yung short video na yan. Dito ko sa Pipino. Kaibigan EBTV Vlog. Galaw naman ng camera. Iwan lang po na baka sa didikit sa akin. Sure po ang balik. Salamat po from Santolo. Oh, wala pa rin si MC. Nandito na yan si Ate MC, oh. Busy yan. Busy sa mga kagawad yan. Sa mga kagawad, sa mga kandidato. Lagi nag-a-attend ng ano yun? Anong tawag nga nun? Mga palabra de honor. Mga palabra de honor ng mga kandidato ngayon. Oh, pero active na ulit sa April yung payment ko. Okay na ba yung ano mga Ate Merlisa? 22, di ba? Inaabangan ko nga eh. Huwag kayo didikit at susukli pag di nanood at magbakas ng eksakto. Okay lang. Kaya sabi maganda ang bakas. Uy. Yan na, may kisuyo po ako. Hawag ng sa ating mga kaibigan. Pare-paras naman tayo dito magkakaibigan. Hindi pa rin Tonying. Wala pa rin si Meralisa. Bakit ganun? Kuya Tonying, may shoutout from Aliyah Kylie TV. Salamat Aliyah Kylie. Hello, BC from Ate Juliet. NM Sarinsin, BG. Ami from Ate Juliet Tugbang. May step na gagawin. I-try ko. Sige, iyan mo yan Ate Meralisa para bumalik na yung pinakang channel mo, yung unang channel mo. Baka may mga kailangan fill upan or condition na wag nang mauulit, ganun siguro. Kaya mayroon sinasabing may step. Kaya huwag ka nang gagamit ng StreamYard. StreamYard ka na naman kasi. Na ako sa'yo. Di pa nga bumabalik. Gusto naman daw mag-StreamYard ni Ate Meralisa. Nyo na kasi yung StreamYard na yan. Huwag nyo nang suportahan yung application na yan. Nakapintang sakdan. Yan, matatapos na kaibigan. 55-80 back. Ayan o, matatapos na. 5. Huwag na pong yung StreamYard na yan kasi yung StreamYard na yan, ang munti pa nang binibigay na watts hour. Pag nag-StreamYard ka, ilang oras ka nag-StreamYard, kaunti lang yung binibigay na watts hour, tapos kung walang umakyat sa live stream, kaya ako hindi ko gumagamit yan eh. Salamat Ambe. Kahit walang umakyat sa live stream ko, okay lang. Kaysa mawala naman yung channel ko. Shoutout sa 12 viewers. Salamat po from Shampoo Receipt. Nagalag shoutout from Love Remain Official. Like na daw, sabi ni Love Remain. Aming fan channel, BGBG. Invite the supporters. Ang importante, hope. Lahat tayo kaibigan. Yes, tama po yan. Ate Lugi Panpan. Dapat lahat tayo kaibigan. Harangnes from Love Remain. Hello Love Remain from Juliet. Mel Ines J. Promise Arar. Tapos na may harang na sino yun na to? Hindi ko naman kilala to. Tapos na kaibigan, 80 ba ka? Iba na rin Random random agriculture.
Oh, ito katatapos lang. Ito patapos na rin oh. Kaibigan 5580 back. Oh, ito tapos na oh. Juliet Mugbang, ganda. Shout out. Mega love shout out. Ma'am Dugi Panpan from Super MC. Salamat to from Mil NSJ. Yan, natapos na oh. Kaibigan 5580 back. TV 5. 5 yung pinanood ko sa'yo kaibigan 80 back TV ah. Pang-anim si Mrs. Nanonood dyan si Mrs. Nandun oh. Ayun, papakita ko sana eh. Hi, Jan Sir Dan from Ate Grace Lorente. Rosa Besi from LNSG. Ay, siyang Paulo si Paka, siyang Paulo ah. Premier lang pala to, madali lang. Like number 55. Mel NSG, may galog siya na. Kaibigan siyang Paulo, receive 55. 55. 56. Oh, live 57 na pala. Di pa nakasubscribe oh, siyang Paulo. Siyang Paulo di pa nakasubscribe. Subscribe ko na. Oh, like number 57. Ngayon po yan, host, tiniem. Tiniem ba yan? O sige, ipipin ko mamaya. O, nakasubscribe na to. Like number 58. Yan mo, ganda ng cellphone ko. May ano, may gagamba. Bahay ng gagamba. Like 58. 58. 59, pang 59 to. Pang 59, di pa nakasubscribe oh. Subscribe ko na din. O post, thank you. No problem. Oh, 59. Naka-bell all na. Pang 60 to, pang 60. May nag-subscribe na isa oh. 61 na, 61, dapat 62. Dan premier sa nakapin, 52 tusok, siyang Paulo. Ay si Ate Rumi natira niya pala oh. Yung nagtusok, oh, pang 61 na ako. Bell all. 5 kaibigan, 5 binigay ko sa'yo, 5. Saka naman itong ano, dito ko na natalo sa lamunan. Parang po, Miss RR, bahay mo. Sunod kayo Miss RR si ate ano ah. Bahay, Miss RR. Teka lang, bakrid na lang ako. Salamat po from siyang Paulo. No problem. Bakrid lang ako kay Miss RR. Yun, meron na palang binaba. Miss RR tayo ha. Tony Magsang from Joshua Tampis. Salamat. No problem. Miss RR po tayo, Miss RR. Panoorin ko mga video nyo bago ako mag-sub para sure content. Opo, ganyan po. Panoorin para sure ang content done by Siyang Pao with Harang from Tapping Channel. Labrimin official, Melon SJ, Bell all with Bakas, Jansen Dandrano, BGBG. Harang ko sana pero hindi na ako magpapaharang sa sarili ko. Miss Araro, unang giveaway. Light number 44. Bell all. Digitan na po, digitan. Jan Serdan nag-drop din ng bahay in Super MC. Pangalawa, Miss RR.
Di pa rin nakasubscribe oh. Nasa harang, nasa harang. Ayun oh. Namumula pa, like 44 kanina, di ba? 45. Bell all. No skip ads, hindi ka ni-skip yung ads. Pangatlo, may SRR. O, di pa rin nakasubscribe oh. Nasa harang pa rin oh. Lazada. Dogi Pampan, hello, mukbang, and dog ha, astig. Labrimin official. Shoutout from Jen Sardan. Like 46 na oh. Salamat sa parang Ate Dogi Pampan. Pang-apat, Miss Angar. Balikan ko po kayo mamaya. Salamat po. 36 times house. Good morning po sa lahat from San Literanya. Pang-apat o, like number 47. Like 47 po, Miss RR. Nasa harang, lahat nasa harang. Pang-5. O, di pa rin nakasubscribe o. Pang-48. Tambay lang bro, sampay na lang. Pang-lalaki. Palanggana naman nabili. Ano, hindi ko na-gets. Hindi ko na-gets. Kaibigan Boy Taryaso. Tambay lang bro. Sampay na lang. Panglalaki palanggana namin. Ay! Nagets ko na. Bahay niyo po. Ito po yung bahay ni Ate Dugi Panpan ha. Tingnan na si Ate Dugi Panpan. Main po niyan, main. Siya nakapin, bell all with bakas. Plum love remain. Salamat love remain. Nasa Pinas na to si love remain eh. Makabakasyon na yata. 10 minutes. Miss RR. Hipon. Napanood ko itong hipon na to ah. Yun. Yung bituka kasi ng hipon, nandito sa batok niya, bituka ng hipon. Pwede naman yun, may toothpick at tusukin mo, tapos pagtusok mo, pisilin mo ng kaunti. Nagugunit yun yung ano, yung bitukan niya. Gandang umaga po sa lahat from Chantil May. Salamat Chantil May, Miss RR, salamat. Dan premier sa nakapin, 58 tusok. Siyang Paulo. Alas 10 po yung premier niya, alas 10 pala. Puntahan po natin mga kaibigan, puntahan. Siyang Paulo, puntahan mga Siyang Paulo. Dan kay Siyang Paulo with harang. Melanis Gibel all with bakas. Naabot na naman ako ng ubo. Tambay lang bro, sampay na lang. Ate Rosa Besi, salamat po. Siyang Paulo receipt done. Passport po host, 2 minutes na lang. Thank you po. O sige, baba mo na yung bahay mo, ibaba mo dito yung ano, yung premier mo, pupuntahan namin. Premier po, mamayang 4 PM, salamat po from Sunday. Yung mga na may premier po ha, kanya-kanya na po kayong thumbs up ha. Ang premier po yung sa inyo, abangan nyo po yung may premier para matamsakan po kayo. Para kayo naman po, yung may premier, para balikan po kayo nung may premier din. Ganyan po ang labanan sana dapat. Pag may premier, abangan mo may premier, puntahan mo na agad yung premier para balikan ka rin yung may premier. Dugi Panpan po tayo, Dugi Panpan. Luluding ako. Kaibigan, 55 Itak TV, dana po sa pinapagawa mo bahay, Sabo, second floor, full watching, Pamani Teta. Pa-support po host, 2 minutes lang. 55 Itak TV, yun.
Sunod natin si Milenis, di ba? O, Milenis yata. Ipiprito pala to. Miss RR. 10 minutes to, magti 10 minutes. Pos baba ko bahay ko, punta ako sa naka-premiere now. Sige, salamat ako, sige. Benedict Nicolas, salam. Tamsak dan house pag Benedict Nicolas. Nandiyan ka na, Mrs. San Paulo. Skip mo na muna yan, kay San Paulo ka muna. Tambay mo muna yan, nandito kaya no, Miss RR. Rosa Bessie, pakilala ka atin yung Magsama. Yun o, nagpapak na si San Paulo Rosip. Nasunog daw yung kaya no. Sa nakabit ay saan na yun? Mamaya, tinugin pa na. Saglit lang po, saglit. Punta lang po natin si Siyang Paulo. Ano ko tuloy kay Dugi Panpan, no? Nasunog daw yung niluluto ni Chantil May. Kakasupport kay kay Siyang Paulo. Punta po tayo sa kay Siyang Paulo. Nasaan na ba yun? Hindi ko makita kasi kay Siyang Paulo eh. Para mapuntahan in Sorensen. Yun. Tamsak sa nakapin. Salamat. Ibabalik kita Ate Dugi Panpan ha. Dito lang muna tayo kay Siyang Paulo para mapuntahan. Pakita natin yung suporta natin kay Siyang Paulo Receipt. Apat ang nandito kay Siyang Paulo. Yun, nandito na si Dan Sirdan. Nandito si Manny Florencio Mungkawe. Excuse.
Saba. Tambay lang ako at start na ako ng work from Happy Marge. Sige po, Happy Marge, sige po. Magandang umaga from Happy Marge. Hello, Sister Sabesi from Happy Marge. Dahil sa nakapin. Padilita lang po sa gustong dumikit. At sudan ko bakas niyo, maraming salamat sa unawa. From Happy Marge. Sige po, sige po. Yan ang tapos na, ano? Tapos na, nandito pala ako kay ano? Yun, nandito lahat, oh. Nandito lahat si Mel N. SG, 55, Itibak TV, Chantel May, Jan Serdan, Manny Florencio Mungkawe, salamat sa suporta nyo sa live stream ay sa premiere ni Siampaw. Matatapos na ako, kaibigan, ano, Miss RR. Apat. Yung isa na kay ano. Balikan mo na kay Ate Dugi Panpan, ha. Kay Dugi Panpan muna tayo, Dugi Panpan. Kasi hindi pa tapos to, hindi ko pa napanood. Yan, kay Ate Dugi Panpan muna tayo. Sunod po niyan, NM Sorensen. Ay, SG pala, SJ. NM Sorensen, nandiyan ka pa ba? Dugi Panpan, Ami Film Channel pala, Ami Film Channel. Pag may mga trabaho po muna, ha. Baka mamaya masisanti kayo. Wala po tayong asahan na sweldo dito sa YouTube, buwan-buwan. Tapos na, oh. Unang tapos. Pangalawang tapos. Kaibigan Miss RR. Ito, kanina pa tapos to. Kaibigan Miss RR. Ito, patapos na rin, oh. Tapos nang lutuin yung hipon. Binubudburan na ng onion leaves. Work muna from Ate Rosa Besi. Sige po. So, may trabaho dyan. Trabaho po muna, trabaho. Masarap na pulutan niya, sabi ni Chantel May. Salamat sa support, Manny Florencio Mungkawe. Nandito sa Manny Florencio Mungkawe. Ganda ng sombrero mo. Oo, pang Moriones to, ate, ano, Ate Miralisa. Pang Moriones. Meron pa siyang anong dalikod, eh. Oh, di ba? Di ako makaangat host. Palagi lagas from Melinis J. Marunong ka ba mag clearless Ate Melinis J? Ay, siya ano pala? Yun na, tapos na. Nasa ibang channel na. Patapos na yata, malapit na matapos. Dugi Panpan ba ako? Dugi Panpan, oh. Ate Dugi Panpan, like number 48. Ate Dugi Panpan, like number 48. Ate Dugi Panpan, oh, like 49. Like number 49. Ano to, Ate Dugi Panpan? Sakto 5 minutes. Elpis Rich and Omega Mukbang.
Nagmumukbang na rin si ate, dugipan pa na. O, pangatlo, like 50. Ate dugipan pa, like number 50. Baluri ko lang po. Pangapat po, like number 51, Ate dugipan pan. Love remain beautiful. Pabipi ako please. Tamsak 1 from 11 GR Channel TV. Like 51 ate apat pinapanood ko. Panglima to, panglima. Matatapos na yata si Premier ni siyang Paul Rosit. Eleven GR Channel TV, may moderator ka na. Work na pie from Ate Rosabe. Sige, harang house, from Saklan House, from 11 GR Channel TV. Kailan ko lang ito nadikitan si 11 GR. Salamat sa pagpunta kaibigan. Try nyo lutuin guys. Pork and chicken liver, masarap. Ito yung pinanood ko sa kanya, yung muntik na ako ma-scam ng FYT camera. Like number 2 sa premiere no, kaibigan Kaibigan 11GR. Kaping channel OTWCC from TV Vlog, Tita Vlog. May galab shoutout host from Ate Alicia Miller Ministry. Harang Ate dugipan pa harang. Thank you sa pa-jacket mo dyan. No problem na lang. Salamat sa arang, harang sure, sukli. Magbakas ng tama. Magbakas po ng tama sa mga didikit po para saka manood, sakto lang naman po, sakto 5 minutes. Ganyan po ako magdikit kay kay 11GR Channel TV. Siguro naman nabasa niyo yung aking dikit, yung aking mention sa kanyang muntikan siyang mabudol. Excuse po. Magbakas po ng naaayon sa pinanood, hindi po ng kung ano-anong ibabakas. Tagal pala to. Malapit na matapos, malapit na maluto yung melt in your mouth pork adobo. Magmamanti-mantika na ni siyang Paulo. Salamat sa mga pumunta sa live sa premiere ni siyang Paulo Rosit. Yun, natapos na nga tapos na. Thumbs up dan po idolos from RGTV. Si Ate dugipan pa kumakain na patay yung aso. Si kanyang dogi. Dugipan pa, dan nyo dikit thumbs up. Good morning po from RGTV. Pinay ka na dyan Kern TV, BGBG, Alicia Miller Ministry yun. Nag-drop din ang bahay. Matatapos na po ating dugipan pa Out na ako Manoy. Sige po. Salamat Manoy Florencio Monggawe. Dahil lang po ako host at busy. Sige, kaibigan Marquez TV. Salamat sa mag-thumbs up. Ating dugipan pa Uy, nasa iba na Ito pahabol, Ate dugipan pa pahabol. Like number 52. Back to you kuya. Dana yung premiere. Katatapos lang din.
Dan premier ni Siyang Pao Rosip, sarap ng adobo. Mag-comment din kayo dun ha, Shentel May. Mag-comment din kayo dun sa comment section niya para mabalikan kayo. Bye sa lahat from Manay Florencio Mungkawe. Salamat Manay Florencio, salamat. Harang! Harang Ate Dugipan pa no? Palit na pala sa nakapin. Si Adder Winter niya mo, may Adder Winter niya, may din po siyang ano ha. Premier. Melinis J, baba nga ng bahay, Melinis J. Baba ng bahay, Melinis J. May gisuyo. Yun, nasa baba na pala. Sunod ko dyan, NM Sorensen. Diyan pa si NM Sorensen. Pero kahit wala na, ipipin ko pa rin. Kasunod dyan. Dan support, Siyang Pao Rosip from LNSJ. O, nandun yan sa premiere. Thank you so much, host. And sa lahat po na nag-support, God bless. Opo, nandun lahat. Si ano, si Shentel May, Millen SJ, Manay Florencio Mungkawe. Yung mga nandun, balikan mo na lang. Burakday channel na oh. I-like ko na rin yung kay Burakday channel oh. Alderation, adobo ni ma'am. Nakakagutom. May premiere din ako mamaya host. Anong oras po? Shentel May sis from NM Sorensen. Nandiyan pa si kaibigan NM Sorensen. Kasunod ka dyan NM Sorensen ha. Tapusin ko na yung kay Burakday. Si Millen SJ. Anong oras ko ba kaibigan Millen SJ? O Ate Dugipan pa no? Dito na ako sa dog snack mukbang. Ilay ko na rin. Millen SJ, Dan Sukli. Thank you po. From Shentel May. Ay Siyang Pao Rosip. Manoodin po kaibigan Siyang Pao Rosip ha. Manoodin katulad yung panonood sa ano, panonood sa premiere mo. Diba tinambayan niya yung premiere mo. Medyo matagal-tagal din yung premiere mo. Kaya pakibalik din na maganda. Kasi baka mamaya nabasa niya yan. No? Melinis J, Dan Sukli na po. Mamaya, siyempre makabasa niya yan. Baka sabihin, ang bilis naman magsukli. 10:45 PM, Pinas Time House. Sa may time lang. Salamat Siyang Pao Rosip from Melinis J. Opo host from Siyang Pao. Okay no problem yan. Paalala ko lang yun, hindi sa inaano ka, paalala ko lang. Tapusin mo na rin ba, Ate Dugipan pa na? Ito oh, matatapos na rin oh. Ito tapos na pala. O, tapos na rin Burakday oh. Kahit wala si Burakday, napanood ka na 3 minutes. Nandun na rin lang naman. Premiere din po ang kay sis Milhouse. Sarap ng kain ni Dugi oh. Dugi snack mukbang. Yan o, patapos natin Dugi Panpan o. Meron ng ganyan o. Ano ba yun? Maganda yun. Ayan. Yun.
Harang pa po from San Terrania. Melanesier, full support nyo. Dikitam sa Kalimbang all. Premier din po yung kay Sis Melhouse. Dugi pang pandan sa LPs mo, madam. Dan tamsak sa premier po, Melanesier from San Terrania. O yan, may ano din po si San Terrania, Troyna Terrania, may premier din ha. Di na rin po kayo magsukli. San Terrania, salamat. Ayan nga eh. Nagsasalita siguro. Suklian ko po yung mga nasa premier. Thank you po sa support. From Siyang Paulo Resi. Nakapin OTW from Ati Dugi Panpan. Kanino to? Harang Ati Dugi Panpan oh. Yun, nasa iba na. Pag di kasi sabay-sabay na nagugulo, dapat sabay-sabay na panuorin para isang ano lang. Yun, tapos natin yung ipan pa no? Ano tayo mo sa isang Terrania? Melin SJ, ako hinog ko muna bago ko risbakan. From EB Itibak TV. Yun, kay Melin SJ muna ako. Melin SJ. Ruina Terrania vlog. Ito ba main mo? Oo, main yan. Ruina Terrania. Harang Bosing from Santil May. Silip lang host. Dikit kapag may time. Ha, from Banang Bayan. Ami Menes, idol. Melin SJ oh. Sana makagraduate ko ng grade 3. Pag-graduate ko ng grade 3. Siyam lang kailangan o siyam. Nagalag sa to, tas taga-ami, Melin SJ, dan nagbakas po ako sa upcoming premiere mo, madam, from Chantil May. Melin SJ, dan po, from Jan Sir Dan. Sir Sandy, nagalag sa to, from Ami Menes. NM Sarinsin, BGBG. Para mapalitan ko na. Sunod ko na si NM Sarinsin. Like 16 sa premiere mo, like 16. Mel NSJ. Like 16. Reminder on. Yung sana ibaba mo. O from pang 295. Basta yung nakadikit. Ano yun? Ano yung rig? Excuse. Inis naman. Like number 17. Like 17 to. Subscribe na din. Presibakan ko kayo mga sis Brad. Pang 296. Ano, nagpabaksin ako. Lagi na lang may sipon. Bisit na baksin to. Like number 18. Oh, 296 ka na. Kaibigan Melin SJ. Sana magpag-graduate kita ng ng grade 3. Tapos na ba to? Oh, Melin SJ. Pang 297. Like number 19. Pang 298. Melin SJ.
Like number 20. Tapos na ba ito kay Milen SJ? O, tapos na. Next na nakapin, NM Sorensen. Baka na bahay, NM Sorensen. Huwag na pala, huwag na. Bakarit na lang ako. Yan, NM Sorensen tayo. Ay, Ate Juliet pa. Ay, nauna nga pala si Ate Juliet. Sunod kay NM Sorensen si... Teka lang, bakarit lang ako Dugi Panpan, 5580 back. Love remain official. Chantel May, ha. Salamat ho sa suporta from Milen SJ. No problem, mega love shoutout sis Juliet Mukbang. Mega love shoutout po. So sexy ka na madam from Chantel May. Sandy Teranya yun, BB ay nag mega love shoutout sis Juliet Mukbang. Lunch break na ako. Manok Lihaw, Sarang from Dugi Panpan. Sige po ate, no problem yan. Alam ko naman po, legit ka, nagbabalik ka, legit na nagbabalik. Dan tamsak sa premiere. In. NM Sorensen, like number 68. Like 68. Play ko lang 68, 69. Ba't 67 to? 69 to, 69. Kulit naman ang langaw na to. Oh, like 70, hindi pa nakasubscribe. NM Sorensen. Oh, like 70. Harang Puhos from Siangpong, Lucy. Pang-apat, like number 71. Salamat po sa kasabit katunying, no problem. Yan po apat o pinapanood ko apat. Pang-lima, NM Sorensen. Pang 72, like 72. Nakabill all po lahat yan, 5 gadget, 5. Dalawa, 4. Pang-5 to, pang-5. Harang po, from Sampolo. Salamat po sa pasabi. 4 minutes, 3.53 seconds. NM, napakagandang beats po. NM Sorensen, done in your video, my friend. Keep it up. From Alicia Miller Ministry. Baba nga rin po ng bahay, Ate Alicia Miller. Diyan sir din, baba rin ng bahay. OTW na kapin. Palit ko na sila remain. Sa nakapin po tayo, NM Sorensen. $1.35K subscribe. Baka may mga ano kayo dyan mga tinatagong banana, pakidikit naman kay host. Salamat po sa team viewers. Thank you po ma'am, Alicia Miller Ministry. Dan Sub Milen SJ from pang 300 ako. Yay, graduate na siya sa grade 3 from Happy Mards. Yun, salamat, grade 3 na siya. Lagi daw nalalabas Diyan Sir Dan, thank you sis from Sandy Teranya. Love remain po tayo, love remain. Sunod din love remain. Tapos na si Miss RR. Rowena Teranya kasunod, Rowena Teranya. Yahoo, salamat from Milen SJ. Rowena Teranya, tapos din Sir Dan. Kulit naman tong... Kaya nga lang po, kunin ko lang yung may ano na naman may nangungulit na naman na langaw
ano na naman yata ng ipot sa ano. Kain ng mga alagang manok. Kaya maraming langaw. NM sa rin sa'yo, tapos na oh. Tapos na rin, NM sa rin sa'yo. Tipid sa ano, tipid sa battery oh. Oh, tapos na rin oh, CapCut. Hindi yung harang. Ito patapos na rin oh. Ito patapos na rin. Dogi Panpan. Name done. Thank you Katunying from and Sorensen. No problem. Ito lang harang sa huli. O, tapos na. Manoy, makulit talaga yan. Milangaw. Chinese kasi yan. Kulit niya eh. Maano ba naman ako pag ano? Pag laging dumidikit-dikit kung saan. Nakakiliti. Breakfast lang po ako host. Dito lang tambay. Okay, okay, no problem. Ay, labrimin pala. Labrimin na, labrimin. May like na labrimin oh. Ito yata yung isang araw na linay ko. Panuorin ko pa rin. Live stream. Paano ko natapos ito labrimin? Wala ka bang upload? Oh, may like na rin oh, labrimin oh. Oh, may like na rin oh, labrimin oh. Magandang morning, Ma'am si G, from Miss Lynn. Ma'am si Juliet. Oh, may like na rin, ano, labrimin oh. Oh, may like na rin oh, labrimin oh. Ay, wala pa pala oh. Ito wala pa oh. Like 48. 5. 1 hour, 16 minutes, and 35 seconds. Ma'am Rowena, thumbs love. Host, kumusta po? Okay na lang, okay na, ate kaibigan na Miss Lynn. Sipon naman ang bumabanat, sipon, ubo. Sis Christ follower, magandang umaga. Magandang umaga Manoy, nasa harang pa, from Manoy Christ follower. Ano yun? Chassis. Chas Petroski. Ano ba yun? Chas Petroski na yun? Joshua Tampis, na-ipin ko na ba? Comment YouTube. Tingnan ko nga si Joshua Tampis kung ano ko na. May miming ka po dyan. Back up. O, nasa likod ko yun. Yung ginawa kong kulungan. Ay kapatid na may galab shoutout sa'yo from Martes at Incastre. Salamat. Lilis tama mo, Mrs. Ayos background Manoy. Oo nga, pusa. Nalito kasi yung pusa. Yung ginawa ko pong kulungan. Ayun, nasa likod lang. Yung premiere ko ng isang araw. Dati din ako nagla-live stream sa kubo na yan. Eh, mas malakas yung ano, yung mga dilim dun pag ano. Malakas-lakas dito yung hangin. Kaya dito na lang tayo sa tabi. Tingnan ko kung hindi ko pa naipin si Joshua Tampis ha. Pag naipin ko na yan, sunod niya si Ate Juliet, tapos na si Ate Juliet. 11DR channel, wala na yata si 11DR channel.
Thank you sa pa-jacket. Si Ate Alicia pala kasunod. Alicia Miller Ministry. Panoorin ko lang to. 20 minutes oh. 20 minutes na. Work mode muna, tambay lang. Ako host from Joyce, ano yan? Joyce's Heart. Ma'am si, ano minumukbang natin yan? Hindi ko pala napanood to. O, 11 minutes. Kaibigan, Labrimen Official. Sa ulo ko nga, usunod natin si Alicia Miller. Alicia Miller Ministry. Tingin naman po ng jacket house. Ayos, bago pa ako sa bahay mo, tamsak po. Sige, sige, no problem. Cheese Patroski, anong main mo kaibigan? Kung mamarapatin, pwedeng matanong kung anong main, yun na muna ang ipasok natin. Hindi, ngayon ko lang naman tinanong eh. Hello po, may grab shoutout po. Kasi, main to main kasi ako kaibigan ano? Kaibigan Chassis Patrol Sky. Petro Sky. Tingnan ko ng jacket house. Love remain official of dana po sa'yo. Joshua Tampis, full support. Nyo di kitam sa Kalimbangdan. Harang Idol, tusok na rin from Salersing. 11GR channel, nag-drop din ang bahay. Okay po, from Just Petroski. Kung okay lang sa'yo kaibigan na kasi main to main ako, pinapalaganap natin ang main to main channel para legit, ipasok ko po, para legit na main channel ang una nating ididikit sa ating isusubscribe. Yung mga giveaway po, ayan o, hindi ko po pinapangisda yan. Oh, 5 po ang gadget ko na pwede kong ipangisda, pero hindi ko po ginagamit. Lihitimong tunying maksam lang ang aking pinupunta sa nagla-live stream. Dahil legit din akong dumidikit sa mga main channel. Pang giveaway ko lang itong mga to. Pandagdag banana sa kanilang bahay. Pang support, pang play, pang bigay ng WFs. Hindi natin pinagbabawalan ng ninja. Basta, ang ninja is gamitin lang sa tamang pamamaraan. Ang ninja, maraming trabaho ang ninja. Ang backup cellphone, maraming trabaho yan. Pwede pang support sa like, pang views, pang play sa watch hour. Yan po ang gawain ng ninja. Pero dapat gawin sa tamang pamamaraan. Team Petros kay USA, tamsak po. Harang host. Yun, thank you very much. Lalagyan ko ng channel yan, channel. Lalagyan ko ng jacket. Yan, may jacket na. Kusina Diyos may grab shout out. Hi Alicia, wow, dami ice. Nandito ko sa iyo ha, kaibigan, Team Petros kay USA. Latest video may isa the sun goes down. Famous TikTok dance, pero ayaw ko panoorin yan kasi short video lang. Hindi ako makakatulong pag yan ang pinanood ko. Short video, wala kang makukuha ang WH dyan. Kaya ayaw kong panoorin yan. Hindi ko panoorin yan. Ang papanoorin ko itong Go to the One I Love the Most on Valentine. 7 minutes and 49 seconds. Yan, ganyan po sana ang ating ugaliin. Pag short channel lang una, huwag natin panoorin yun kasi wala naman, hindi makakatulong yung pagdikit natin doon. Walang watch or ang pupunta doon. Piliin natin yung mas makakatulong tayo. Hindi yung, itong piliin ko kasi maiksi lang makapanood ko.
Parang puwaos. May jacket na po yan ha. Sana ulit 5 ninja ma'am. Juliet, mukbang ganda. Tama yan Mayo. Yung iba kasi ninja ang pang resback nila. Kaya sa nila. Oo Manoy kaibigan 55 Itibak TV. Lagi kong pinapaliwanag na ang ninja pang giveaway lang. Pero maraming trabaho ang ninja. Ang ninja maraming trabaho yan. Lalong-lalo na sa pag-play ng WH. Kaya nga sinasabi ko, napakalaking tulong ng ninja sa tamang pamamaraan. Pero yung ninja is gagamitin sa pangbubudol na pamamaraan gawa sa pupunta sa live stream. Ang budol, ang ninja hindi budol, hindi yung may ibang ninja gumagamit, ginagamit nila sa tamang pamamaraan. Yung iba naman ginagamit sa pangbubudol na paraan. Gagamitin lang yung ninja, magko-comment sila ng magko-comment, Dan, Alicia Miller Ministry, Dan Tita Vlog. Ang bilis sila mag-Dan, hindi naman nanonood. Kaya gusto ko main to main. Para main to main ang legit na manonood muna sa ating mga YouTube, mga video na ina-upload. Sino itong piro? Awan naman to, iba. Awan to. Sige, nag-live ako. Nag-live ako. Skip ko naman alam rin ha. 26 minutes na oh. 26 minutes. Kasi ako, Guto channel ako. Di sa binababa nyo. Legit din yan sila Priming. Kasi kaya ako pinapalaganap yan mga kaibigan ko sa mga bagong pumapasok. Pero pag kayo naman, alam ko naman na lagi naman kayong dito sa akin at lagi rin naman ako nasa inyo, lagi tayong nagkikita-kita. Walang problema sa akin yan. Gusto lang natin paalalahanan yung mga bagong pumapasok na gumagamit ng ninja. Pero kung ang ginagamit niyang ninja is ginagamit niya sa tamang pamamaraan, saludo ako dyan. Pero kung pupunta dito at magtatamsak ng dikit, Dan, ganito, enemies are send Dan, tapos maya Dan na naman kay Tita Vlog. Yun ang ayaw na ayaw ko. Kasi gusto ko magtulungan tayo, hindi yung maglamangan na gusto lang subscribe. Ganun. Kaya pasensya kayo kung strict to si host. Hindi naman yun para sa akin lang, para sa atin lahat. Ang tinuturo ko naman, ang gusto ko lang naman mangyari, kaya ako nagiging ganito, kaya medyo nagiging stricto, hindi para sa akin lang, para sa atin lahat po yung ginagawa ko. Para pag pumunta sa inyo, magdikit ng tama, pag binalikan kayo, pagbalik ng tama. Ganun po mga kaibigan, kaya pasensya po. Pero siguro naman wala namang magagalit sa akin pagiging stricto. Kasi hindi naman natin kakasama lahat yun. At sana iba, wag mag-visit ha. Kasi kung mag-visit kayo, wala namang problema. Basta sa akin, tinuturo ko lang yung tama. Joshua Tampis, dito ko sa'yo ha. Yun, di pa nga. Joshua Tampis, unahan niya ka pa ba? Unang giveaway. Dito ako sa bubong ng bahay mo. Hindi ko pala napanood to kanina. Sa amin pala ako nanood. Like number 9. Hello Juliet Mukbang, Parmali Orly TV channel. Pangalawa, Joshua Tampis. Hello Katunying from Ate Teti, maganda. Tama si Idol. Tamsak, koreksyon. Ano yun? That's correct. May galap siya to all. Salamat sa inyo dyan. Salamat sa nagiging agree sa aking sa aking ginagawa. Pangatlo, kaibigan Joshua Tampis. Pang-apat, Joshua Tampis, sarang pa, para matitili maganda. Dito ko sa sa bubong ng bahay kaibigan
Ano balik na to ha? Ay, hindi pa pala. Hindi si ano pala yung napanood ko kanina. Panglima to, kaibigan Joshua Tampiso. 7 minutes and 39 seconds ha. Limang pinapanood ko sa'yo. Your window license will expire soon. Si Siang Bihilo, mega love shout out. Ambitious sa mega love shout out. Gusto niya Diyos eh. Kumusta na kaibigan to niyo? Okay lang po, okay lang po. God Grace Channel, Money Orly, okay lang po. Okay naman para sa ikabubuti natin lahat. At para matuto na din ha, from Happy Marge. Oo nga, salamat kaibigan Happy Marge. Para po sa atin, hindi naman po para sa akin lang, para sa atin lahat. Kaya salamat sa mga agree. Mga kaibigan ko mabait dyan na nakakaintindi. Palit na palit. Piniplay ko na si Tampis. Ito na si Alicia, Ate Alicia Miller na. Alicia Miller. Kaya na sinabi ko kanina eh. Yun, Alicia Miller tayo. Parshare, may kalab shoutout Parshare. Ate Jasmine Suertres. Money Orly TV channel, nag-drop din ng bahay. Pasupport ko na din si Money Orly. Patamsak naman po ako nung new upload video ko. Thank you so much for Money Orly. Salamat to. Nakaangat din ako, grade 3 ha, from Melon SJ. Kulit ng langaw. Dito pa kayo naglalaro ha, dito pa kayo naglalandian ha. $53 like my friend, from Ate Jasmine. Harang Hilo Ihong from Auntie Marlene Natividad, ang aking tita. Shoutout po dyan, Ate Marlene. Tita, Ate Marlene, Ante, Manang ko, Uncle Danny. Thank you very much po. Salamat sa pag-watch kay Ihong nyo, Ihong. Dito ako my friend, maraming salamat sa iyo at sa mga kasama nating mga nag-subscribe sa akin. Tama sa kaibigan. From Parshare TV, Dansa ng Kapin, from Kusina ni Juicy. Sige, digitan na po, digitan. Bababa din po ng bahay, kaibigan Team Petros kay USA. Baba po ng bahay. Tapos na po ako dito sa mo. Tapos na po ako sa yung to the one I love the most on Valentine's Day. 7 minutes and 48 seconds. Like 57 po ako. Yun nga lang, off comment. Paano kami makakapag-comment dito? Pero okay lang yan, okay lang yan. Ryan Channel, may kalab shoutout kaibigan Ryan Channel. Tapping please bakas lang, back to you from Love Remain Official. Alicia, daming ay sa kalsada, hahaha. Balikan lang kita mga kaibigan, nasa barbecuehan pa ako, naghanda. Pwede barbecue Ate Jasmine. Joke. Shoutout po sa 16 viewers ni Tunying. Panghalo-halo yun ma'am. Juliet Pugbang ganda. Tinda kayo ng halo-halo dyan sa ibang bansa. Para hindi na kayo hindi na magka-crush ng ng yelo. Pwede kaya yun? Thumbs up, 77 Juliet Pugbang. Kusina ni Jose, reminder on po from Love Remain Official. Pasupport naman po kay Money Orly. Mga dinidigitan ni Money Orly Pabalik naman, pa-views. Kung dati na kayo magkadikit, pa-views din.
NM Sarinsen, hello from Ambisyosa. Out na ako kaibigan. Maraming salamat sa lahat from Jasmine. Sige po ate Jasmine, no problem. Rowena Teranya Vlog, yun nag-drop din ng bahay. Love remain beautiful, malapit na ako makatapis sa midwifery. BP din ako. At magpaanak, love remain. From Ate Juliet Pugbang. Meron na po pala tayong 2 hours ay 1 hour and 40 minutes na pala. Malapit na matapos sa kaibigan Joshua Tampisa, oh. Nandito ka pa ba kaya? Joshua Tampis. Oh, 5 to, 5. Pero love remain, nabuntis ako ha, from Juliet Mukbang. That's good na love Juliet Mukbang, ganda. Your heart care too, from love remain. Shoutout po sa 19 viewers, salamat po, salamat. Digitan na po muna, digitan. Nakapit po natin si Ate Alicia Miller Ministry. Sunod po natin dyan si Mani Orly. Tapos na si Ate Dugi Panpan. Kusina ni Juicy. Kasunod po, kusina ni Juicy. Ay, Romina Teranya pala. Sorry, Ate Romina, sorry. Magkumare na tayo la Love Juliet, mukbang ganda. From Love Remain Official. Yan ka na naman si kumare. Katulad kay Tita Vlog, hindi alam kung paano kayo magkukumare, wala naman anak si Tita Vlog. Salamat si Love Remain from kusina ni Juicy. Rowena Teranya, thumbs up. Na off comment po. Si Tita Vlog, may galap sa po from God Grace Channel. NM Sarinsen at BGBG, Love Remain daw. Yung upload, may galap sa total from Titi Maganda. Anakin ko yung buntis mo from Love Remain. Money Christ follower, nag-drop din ng bahay. Kusina ni Juicy, may galap sa to. Sis. In from NM Sarinsen. Harang ko nila idolo, from Tita Vlog. Harang from Eric Roy TV. Money early nag-drop din ng bahay. Sige sis Juliet, i-edit ko, i-on ko po. From Rowena Teranya. That's the premier mo, si Rowena Teranya from Kusina ni Juicy. Upcoming LS from NN Sarinsen. Teta Mustafa Jollibee from Juliet Mukbang. Ate God Grace po. Upcoming LS from NN Sarinsen. Tapos na po. Joshua Tampis. Tamsakos from Eric Roy. Tapos na rin Eric Roy, oh. Ay, Joshua Tampis pala. Joshua Tampis, oh. Pangalawa na to, oh. Nagwawalis ka na. Dito kay Ate Alicia Miller, oh. Ate Alicia Miller, oh. Dati hindi ko sa nakapin from Eric Roy. Excuse. Subscribe ko na po Ate Alicia Miller, ah. Like number 31. Short lang pala to, short. Like 31 Ate Alicia Miller. Short video lang pala. Pangalawa po, Ate Alicia Miller, pangalawa. Teka lang po, may hindi na jakitan dyan. Bell on na po, like number 33. Ate Alicia Miller.
O, pangatlo po. Di pa rin nakasubscribe, Ate Alicia Miller Ministry. Like number 34. Ayan. Opo, Mayor Maxam, Ninja ko 85. Yun nabasa yun ah. O, Ate Alicia Miller o. Pang-apat. May galap sa tato, si still watching harang. Tulog si Lola. Like number 35 oh. Pang-apat to, pang-apat. Shirt lang pala yun, yung kay Ate Alicia Miller. Yung loading, mahinang net ko ngayon, mahina. Nasaan na yun? Dito pa tayo kusina ni Juicy. Kusina ni Juicy pa pala, sunod si Ate Rowena Taranya. Para Share TV, Alicia Miller, W, Filipino version. Full pack na ako sa iyo, host, from Sweetie Pie Glow. Wala na, nagtamsak lang si Tin Forest Cube USA. Sweetie Pie Glow, may galap shoutout. Salamat po, main channel din po niyan, main channel. Yan, may moderator ko na po. Teta Vlog, thank you sa matagal pa yan. Thank you sis, matagal pa yan. Labrimin official, dan subscribe sa kapatid. Ang ganda naman sa lugar nyo. Tamsakos from Kasibagwin to Vlog. Alicia Miller, W Filipino version. Dan video to of na din sa nakapin, dating dikit, from Eric Roy. NM Serensen at WCC. Doon sa Big Rock ako. Tatalon lalabs. Teta, ha ha ha. Host Sweetie Pie Glow, friend ko. Kumusta na host? From Ryan Channel. Okay lang, kaibigan Ryan Channel. Host Sweetie Pie Glow, friend ko. Ay, friend ko ba to? Sige, panoorin yung video niya oh. 1.43 subscriber. Tamsak na ako doon sa premiere mo, nasa premiere. Like number 11. Tapos panoorin ko yung kanyang ano. Sunod. 13 minutes. SBS Transit Bus 157 road ride from Tankaki to Tua. Ginawa ni Uncle ang bus na sports car natin. Like number 26. Dito ko sana mga kaibigan, Sweetie Pie Glow ah. Bell all ka na rin sa akin oh. Thank you from Sweetie Pie Glow. No problem, no problem. Basta may bisita sa akin, papanurin ko na agad para sure na sure, dikit ko rin ang balik. Bell on na ako, hindi ako mag-join button ha, Ate Glow. Still dikit, sis kusina to. Tamsak, dan. Sabi yung iba, excuse me na, excuse. Sabi ng iba, mag-join button daw din daw ako para malaki din daw yung ano, mapabilis yung laging pagsahod. Para lagi daw may pumapasok yung mga magpapamember. Kaya sabi ko naman, okay na sa akin yan kahit medyo matagal-tagal din sumahod. Isa din kasing trabaho yan eh, hindi ko na nga, pwede naman mag-pin. Kasi na yung 29 pesos na pamember. You're welcome host from Sweetie Pie Glow. Back to work ulit.
Yung mga dumikit, wait nyo lang, balik ko. Sundan ko bakas nyo, salamat. Napin na ba kita, Ate Marge? Salamat sis, Clashy Bagwan, vlog. Shoutout po sa 12 viewers. Like number, Ate Kusina ni Diyos yun, hindi pa nakasubscribe oh. Like number 38. Ano ko lang si Ate Kusina ni Diyos eh, 38. 39 dapat to, like 39. Di pa nagpapapap. Pam 40, o tama, pam 40. Hindi pa rin nakasubscribe, Ate Kusina. Pam 40. Set reminder. Pam 51. Ay, pang 41. Sakto, 41. Sunod ko nga muna dyan si Manny Orly. At tira niya pala. So bagay, premier lang naman yung kaya tira niya. Pang 42, Ate Kusina ni Jose. O dito mga muna tayo kung saan dyan si Ate Rowena Taranya. Cookie Asuncion Vlog, hello po host from Cookie Asuncion. Yun, may galab shoutout, Cookie. Tinang ko lang yung channel mo. 13 minutes and 13 seconds yung kay Sweetie Pie Glow. Biyahe. 86 subscriber pa lang. Si Cookie Asuncion Vlog. Panoorin ko lang itong mga Cookie Asuncion ha. Dinner time with BBU na. Porkisong, ano itong porkisong? Panoorin ko muna ito ha. Cookie Asuncion na, like number 3. Dinner time with BBU na. Yung sarap yun, tilapia. Tilapia at hotdog. Lupo host. Yan, may moderator na yan. Bababa ka ng bahay mo, Cookie Asuncion. Alicia Miller, Dan Pulpa. Sunny Official, mega love shout out. Harang pa po from Sandy Terranya. Present po Katunying from Imitoy TV Mix. Thumbs up 58 po. Salamat kaibigan Imitoy. Thumbs up Dan po host from Michelle Monson. Salamat Juliet Magbang from Kusina ni Juicy. Siyang Paulo Receive, Kusina ni Juicy Dan po. Bababa ka ng bahay mo ha, kaibigan Cookie Asuncion, para may makaligitan ka dyan. Sunny Official Vlog, hello love remain from Sunny Official. Manny Orly man tayo, Manny Orly. Harang pa, from Gagambrak TV. Ano yun man teta? Nag-iris ka na naman. Bro, magandang araw from Gagambrak TV. Host, luto lang ako. Tambay ko lang sipi ko from Sunny Official. Sa Lersin, BGBG, salamat. Bro, tinabot siya nakasabit from Gagambrak TV. Thank you, bro, Gagambrak. Namimiss ka na ni Manay Dong ha, bro, Gagambrak. Ulit lang muna. 1-0. 2-0. 55 Itak TV, nag-grab din ng bahay. Support po ah. Yung mga didikit sa akin, may ako kayo balikan. Luto lang ako. From Sunny. Baba ka ng bahay, Sunny Official. Nakababa ka na ba? Yun, meron pala, meron. Dati dikit sa nakapin. Thumbs up na lang ako. From Kusina ni Juicy. Manny Orly, like number 99. Manny Orly. Harang pa harang. Like 99. Like 100. Like 100.
Like 101. Kay Manny Orlito, pangatlo, pang-apat. Like 102. Mahina itong signal itong isa. Basta pang 102 to, 102. Like 103. Nasarang din oh. 103. Di pa nakasubscribe Manny Orly oh. Kuya Chris follower, may galab shoutout po. Subscribe ko na din. Oh, like 103. Lima yan man ay, lima. Manny Orly TV channel. Maraming salamat kay Kuya Tunying sa pag-pin ng link. Hindi lang pin, 5 pa pinapanood ko Manny Orly. Ikot-ikot signal ko. Ako nga din eh, Kuya Chris follower, may grab shoutout po. Sis Lisa, may ako pasyal sa house mo from Tita Vlog. Dan po sa'yo Orly channel. Sa mobile service, galing ako house. Di ka pa nakapin. Yun, salamat naman kaibigan Krasiba. Bro Gagabrak, may grab shoutout po. Long time no see ha. Dito po tayo, Ate Ruina Tiranya. Six minutes yung kay Manny Orly. Dahil po sa nakapin. Babali na ba Ate Ambe? May galab na sa iyo. May galab shoutout sa iyo, Christ follower. Shoutout po sa 11 viewers. Salamat sa 59 thumbs up. Nasarang pa, waiting. Thank you sa pag-pin, host. Oh, nauna ka nga dapat kay Manny Orly. Pero baka premiere lang to. Premiere lang ba yan, Ate Ruina? 6 minutes lang yung kay Manny Orly. Saglit lang yan. Kaso loading tong isa. Oh. Dami kasing ano. I-clear nga muna ako. Krasiba Guanpi Vlog, bahay niyo po. Yan, nagbaba po si Krasiba. Ninalin Vlog Canada. Shoutout to from Ninalin Vlog. Yun, malapit na matapos. Kaibigan Sweetie Pie Glow. Six minutes. Kaibigan, Cookie Asuncion Vlog. Out muna ako. Sige manay. No problem. Salamat sa punta. Out muna ako, Manoy. No work, kaya at swim muna ako sa bahay. May galag sa lahat. Balikan ko kayo. Sa bukas nyo, salamat sa lahat. From 55, Igibak TV. Dati dikit, Sis Rowena, thumbs up dan sa premiere mo from Kashiba. Baba ka ng link mo. Cookie Asuncion. City Pay Glow, dito ba ako sa bahay mo ha? Salamat Manoy sa pagpunta. 55 Itibak TV. Pag nag-live ka, puntahan kita Manoy. Kasi pag 1P yun, may galab siya to, nag-drop din ang bahay. Ninalin ka na the vlog. Nag-BG at bili po bang. Cookie Asuncion Vlog, bahay niyo po. Salamat Ma'am Regina. Ay Ma'am Tiranya from Bilin Pugbang. Bro Orly, galing ako sa nagpalit ng gulong. Ayos na ayos bro. Nasa kotse lang din. Ang machine, iba talaga. Pag malakihan, pag malikhain ka, bilis ng kita. Dan thumbs up po sa nakapin. Pag sa ibang bansa, pag marami kang alam sa ibang bansa,
Sigurado marami kang datog. Hello, may glove shoutout from Inalin Vlog Canada. Hello po Ate Inalin. Dito lang ako kay Manny Orly. Burasan na din naman. Yun, nag-drop din ng bahay si Cookie Asuncion. Pakisubscribe naman, bata pa yung bahay niya. Pag-graduate sana natin ng grade 1. Malapit na matapos, 55 Blue 12 minutes and 39 seconds. Yan thumbs up po sa nakapin from Cookie Asuncion. Magdikit ka lang na magdikit dyan, kaibigan Cookie Asuncion, tapos magbakas ka ng tama para balikan ka agad nila. Okay po, thank you from Shooty Paglo. No problem yan, salamat po sa lahat ng thumbs up sa premiere ko. Babalikan ko po bakas nyo from Ate Rowena Taran. Yun na, tapos na Manny Orly. Harang, nasa harang ako. Siyang Paul Receive, pawats po. Harang na rin Manny Harang na rin Manny Orly Tatlo, harang host, like 2, 3. From Rowena Terrania. May live pala siya GNPR TV. Tayo dyan, nasa live na. Yan na, tapos na ako, Asuncion Tapos na rin ako, Sweetie Five Glow. Pero naayon sa video, Ninalin, Nati Super MC, salamat po, salamat. Cookie Dan, magsuklian Pero ulit, ginawa ko na ang tanggal na gulong mo. From Gagam Rock.
At rin na tara niya, oh. Like number 41. Ang gwapo mo, host. Sa suot mo. Para kang iguana. From Butiki. Butiki ka, host. Anong main mo, kaibigan Butiki ka, host? Butiki ka, host. New subscriber. No subscriber, anong main mo? Ba't may jacket ka? Ano main mo? Tanggal agad ng jacket mo na, teka lang. Parang daw iguana. Yung butiki mo, naging iguana ngayon. At terminator niya, like number 42. Like number 42. Ganda ng suit mo. Ano ba main mo? Butiki ako. Butiki ka, host. Like number 43, at terminator niya. Wow, dagat. Swimming. Panurin ko lang thriller. Pang-apat, at terminator niya. Ninalim vlog, thumbs up dan dikit mo bukas video mo permanent early. Stilarang from Kasiba Gulpe. Like 44. At terminator niya, panoorin ko lang yung thriller. Panglima. Like number 45. Tag-init na nga ngayon, tag-init na. Tapos na yung thriller. Anong main mo, butiki ako? Butiki ka, host. Wow, daming cottage. Palit siya nakapin, palit. Money early. Dito muna ako kay Super MC. Sunod ko si Koki Asuncion. Koki Dan. Dan na daw si Ate Super MC. Iwasan po mag-comment ng tamsak dikit sa video na pinapanood nyo. Thanks po, still watching arang. O wag nang kalimutan na yan, tamsak dikit na yan. Pabalik, pasukli. Iwasan na yung comment na yan. Full sending support. Koki Dan ako. Melen SG. Yun. Salamat sa pag-pin. Arantoy. Secret Rap? Arantoy balay. Ay, andyan. Arantoy. Sabi ni Luling, wala kayo daw. Ne? Ni Luling. Sinong luling? Papuntahin mo kay Piranta, may sulat siya. Sabihin mo, kasama niya kami. Kay Peralta. Oo, yung sulat. Saan ka ba nagbubuto? Dito. Meron ka, hindi, dapat dito na apay ngay tawag ng ganyan pa'y surat mo. Hindi man ang marisa magdada surat na. Apay nga, ayaw siguro ko pagbutuhin dito. Teka lang pa. Pero nagbutos ka na kaninoan. Tagal na ha, ilang beses na ako dito nagbuto. Ay, antayin mo. Tanungin sino ba yung sektor niya? Sino ba sector dito? Ni Nanay Nulian. Wait lang po. Arsile. Kahit dyan tanungin mo kay may minta.
Happy March TV, Dancis, thank you from Menen Sorensen. Ate Super MC, like number 48. Like 48. Like 49, subscribe ko na rin. Mukhang syokoy ka na sa suot mo. This message guys. Oh, subscribe ko na, subscribe ko. Pang-apat, like 51. Like 51. Like 52. Timiralisa. Harampudan watching sis. Kashiba ongoing playing. Like 53 Ate Miralisa 5. Ate Miralisa, next. Message sa automatically hid for review hidden by Krashiba Gwinpe Vlog. View deleted message. Yan, dinilit ka tuloy ni Ate Krashiba Gwinpe. Nangluluko ka kasi. Kaibigan Butiki ka host. Ayun ng mga kaibigan ko na gano'n, gusto nila ano. Kaya pasensya, hindi ka naman nagpapakilala kung ano min mo. Mabait sa akin yung aking mga mga nakasupport. Kaya pag may mga ganyan message, dinidelete na nila kasi ayaw nilang nakakabastos na ano. Kasi pangit yan, pangit yung channel mo kaibigan, Butiki ka host. Parang panluloko ba yan? Pag mag-ninja, yung magandang ninja naman, kasi respetuhan tayo kaibigan, respetuhan. Hindi yung gaguhan. Hindi, dinilit ka na Ate Krashiba Gwinpe, No, di ako nagagalit. Tinatanong ko ngayon may channel. Para ayudahan ko baka sakaling gusto niya ng ayuda. Yes, palit sa nakapin. Koke Asunsyon tayo, Koke Asunsyon. Tapusin ko lang kay Ate Miraliso, 5 minutes lang din. Excuse. Tita Vlog, nandikit na kita from G Soles. Sino ni Jesse, galing ako sa niluto mong gata, daming gulay, pasukli. Ongoing watching, Super MC. Thank you po sa support from Kuya Asunsyon, no problem. Ay. You're welcome from Early TV channel. G, para dikit na ako sa iyo pero cheap ko. Shoutout po Ate May Kajiyama. Tamsa Karangos from Ate May Kajiyama. Nagalap shoutout sa lahat. Iwalan po kayo ng bakasyon, balikan ko po kayo, salamat po. Saan ka nakabili ng kalo mo host? Saan ito nabili? Sa Japan. Sakto-sakto ito naibigan sa'yo sa Pangmoryones. Nakabunit ka host. Ano siguro to siya si Butiki ka host, tagda. Marindugin nyo. Kasi yung kalo is sombrero. Sakto to sa inyo kaibigan. Sa Moriones Festival. Pang Moriones. Malapit na kasi mahal na araw. Salamat po sa support house. Nakabonet ako, bonet.
Okay, Cookie, wait na lang kita bukas from Super MC. Salamat sa support ha. No problem, thank you. Thank you po, Happy Marge. G-Bye, sis. Ano yun, sis Mira? Bigo? Ganda parang siyo ko. Ano yun, sis Mira? Bigo? Siyang po receipt, nag-BG-BG. Yan, matatapos na. Ate Mira, tapos na oh. Message ko na lang sis. Jiggle Mix Support Ninja. Idol ka kamra, galing na ako sa bahay mo. Done to video mo. Sunod ko si Cookie Asuncion. Sunod ko si Happy March. Di ko pa napinyata si Happy March. Okay sis, from Ika Giyama. Yun, tapos na. Unang tapos. Pangalawang tapos. O, pangatlo. O, tapos na rin. Pang-apat. O, tapos na. O, pang-lima. Tapos na rin. Dan kanina. Full package sa nakapin from Kashi Pagwang Pay. Green Pay. O, yan. Tapos na. Thanks for watching. Okay. Wait na lang ako bukas from Super MC. DJ lang. Hello po Katunying from Odisa PN. Huwag ka liligo ng ilog. Mapagkamalan ka ng syukoy. Dagat ha, hindi ilog. Dagat. DJ lang ako host. Nasa work pa. Lunch break lang ako. From Ate Mega Diama. Thank you po sa lahat na nag-support sa aking bahay from Cookie Asuncion. Dito kaya na, Cookie Asuncion o. Cookie Asuncion o. Pangalawang subscribe. Like number 11. Anyaman, dami po. Hiram ko lang to ate ano. Ate ano isa, hiram ko lang. Ba't nahin ko sila juicy? Di ba nakapin? Sis Tita, sorry, mali tayo. Nagutom ako sis Tita. Sana all naka-Jollibee ang lunch. Si Cookie House. Kaya nga. Sorry. Cookie Asuncion Vlog, Dan full pack from Sharissa. Thumbs up lang muna, kaibigan. Busy pa, 61 thumbs up ako. For the TV channel, ayos na, from Barshir TV. Sige na, problem. O dito kay Cookie Cookie o. Pangalawa Cookie. O, pang 96. Ano mag-grade 1 ka? Grade 1. O like number 24. Pag grade 1 din natin to, pag grade 1. O like 97. Thank you po Ma'am C from Cookie Asuncion. O, pang 97, like 25. Ay. Pang 98. Pang 98. Host, market po muna ako. Salamat mo na marami kalbay. Sige. Bigyan mo na ako Katunying, nagutom. Sige po, si Ate Teresa. No problem yan. Bahay mo, Barshir TV. Like 26. Torky Song. Ba't iba-iba? Pang 99. Pang 99 o. Cookie Asuncion. Like 27.
Gold Idol, ito mo na gamit ko. Tumambay, namamay nga, inahin. Okay yan, no problem yan. Legit naman yan, legit. Sige lang. 99 na si ano. Basta dito lang, from Kamgal na Gold Bigoro. Okay, no problem. Salamat sa 12 viewers. Salamat pa sa pangmirenda ni Ate Dugi Panpan. Meron naman akong 1 piece chicken. Salamat po, host. Lapit na ako, graduate. Oo, pa-graduate kita, no problem. Gagraduate yan, ang grade 1. Salamat sa 15 watching. Last ano po ako, last 37 minutes. Kalating oras pa. Abot yan, abot. Congratulations vlog, WTW sa module time. Saka mo na lang balikan from Parshare TV. O si Parshare, dabis din yan si Parshare. Ganda ng kalo mo, parang balibig. Buti king uragon ka, host. Mga ninja siguro ito niya, ano? Bicolano. Ay, ang kalo pala, ano? Salitang ano yan, salitang Bicol. Parang kilala ko ito, kilala. Okay, no problem. Salamat sa pag-thumbs up. Isa lang dala ko phone. Sayang, nakapag-ayuda sana. Saka dito lang gamit ko from Super MC. Harang po, host. O di sa PN dating dikit from kusina ni Diyos eh. Sino pala? Sinong kasunod na ipipin? Tapos na Super MC? Michelle Monson. Gagambrak tayo, gagambrak. Sino si Ate Kashiba? Cherry Blossom 101 sa nakapin. Yun, grade 1 na si ano. Si Cookie Asuncion Vlog. Pinapanood ka lang oh. Ay matatapos na oh. Cookie Asuncion. Yung Porky Song. Going watching sis Tita Vlog. Yan, natapos na rin oh. Thank you po host. No problem. You're welcome. Gagambrak tayo, gagambrak. Ito, matatapos na rin oh. O, matatapos na rin to. Ma'am Serisa, thank you sis from NM Sorensen. Yan, natapos na oh. Di ko lang narinig yung kanta. Leonie 143 TV, good morning everyone from Leonie. Oh, lalaglagan na yung mangga namin. May jacket na yan ha, Leonie. Nakasubscribe na rin ako sa iyo, Leonie ha. Host Michelle, tamsak na sa premiere mo, pasukli. And then sa rin sin BGBG, ODW Gawang Mark TV. Yun, umayaw na yung isang cellphone natin, oh, blackout na. Ma'am si Risa, dikit na. From Michelle Monson. San Literan niya, nag-drop din ng bahay.
Gagawrak TV, ODW po from Michelle Manson. Bro, salamat ng marami sa pag-pin. No problem bro, no problem. Dati hindi kita nakapin from Kasibag Pay. Yes, boss, connected na po tayo. Salamat po from Leonie 143 TV. Subscribe na kita, host. Dito lang ako sa tabi ng bukid mo. Salamat kayo yung buti yung uragon ka, host. Gagam rock, thumbs up sa ang tapang. Si Manidong siguro lang, si Manidong. Si Butiking Uragon ka, host. Maraming alagad yun eh. Para Sir TV. From Maning Early TV channel. Bro, gagamra ko. Di ba nakasubscribe, bro, gagamra. Pang 170 ako. Excuse. Nasarang bro. Dan kay Cookie from Topping Channel. Pangalo bro, gagamra. Like 171. 172 na oh. Ma'am, sidan sa malit na space po. Space mo, pero matanim. Like 172. Like 174. Nasarang bro. Like 175 bro, gagamra. Apat. Cookie OTW, Dumber Limbo, good morning from Dumber Limbo. Ma'am si Risa, dikit dan po. Para Sir TV, dan po. Kuya, sa update, nagulayan. Saan kayo sa Bicol? Salamat ma'am si Risa. Shoutout po sa 19 viewers. Salamat. Harang muli, Idol Host from Managtita Vlog. Magdigital na po na ito kay Gagam Rock. Harang kay Gagam Rock. Nagbalakla ako ng mangga. Shoutout po sa 15 viewers. Baka mula yung ubo. Dan digit, tangkak full pack support sa nakapin house. Buy mo na o work na, comment na lang po sa video ko para madagdagan ko po. Baba ka ng buy bago umalis, Jesus.
Yun, matatapos yung gamrak. Ay, palit-palahan ng kapin. Baba mo na ng bahay, G. Ma'am Teresa mo na, Ma'am Teresa. Matatapos na si Gagamrak. O, nasa harang na, Gagamrak. O, matatapos na, o. Shoutout po sa 15 viewers. Thank you. Ano daw? Thank you po, Michelle Monson from Cookie. Rapping channel, may grab shoutout, Michelle. Cookie, dikit dan pulpa. Dana ako, 2 video mo from Tita Vlog. Salamat sa mga bisita sa movie ko. Haha, mega love shoutout. Out, Ma'am Taping. Thank you po sa pagpin, Kuya Tony Maksam. No problem. Sa MC Vlog, Dan Pulpa. Kuya Parshare, maya po manood po muna ako ng video mo. Gusto ko mapanood yung pangingisda nyo. Bicolana din yan, Manoy Parshare. Parshare TV. Ma'am Sirisa Dan po, Pulpa, from Michelle Monson. Kaibigan ka kamera ko, tapos na, oh. Harang ba, kaibigan ka kamera? Ito, pang gitna pa lang, oh. Ito, tapos na, oh. Harang, uli harang. Tapping channel, dating dikit, still dikit po sa'yo, from Kasibo Gunpei. Ma'am Sirisa Dan Pulpa. Karsipag Gunpei, BGBG. NM Sarinsen, nag-drop din ng bahay. Karsiba OTW po from Michelle Monson. OTW sa nakapin from Manetita Vlog. Ma'am Sirisa po yun, Ma'am Sirisa. Ay, thank you Lord. Boss, madami ba tuko dyan sa kubo mo? Butiki lang meron. Walang tuko. Tuko sa ano yun? Sa kagubatan. Pinay ka na dyan, Care TV. Dan, subscribe po. Hello my friend. Pinay ka na dyan, Care TV. Dan, subscribe po. Hello my friend, good evening. Dito sa akin, patulog na ako kasama ng panahon ay masama ang panahon dito. Tornado dumaan sa Texas. Waiting ads to support daw. Salamat po Ate Vitamins for the Soul. OTW na kapin. Tara bay tayo. OTW na kapin, tara biyahe tayo from Barshire. Ma'am, si galing mo. Galing na ako sa mga tanim mo. Ma'am, si galing na ako sa mga tanim mo from Gagamrak TV. Yan, patapos na kaibigan Gagamrak ko.
Ma'am si Risa, dyan sa mo. From Manay Tita Vlog. Salamat bro from Gagamrock TV. Thank you Lord Jesus for protection. God bless us all. Thank you po ate, ate Vitamins for the Soul Vlog. Salamat po sa palipad niyong $10. Pasuportin po kay Manay Bitay, kay ate, kay Tita Beats, Vitamins for the Soul Vlog. Dito lang ako host, nakikinig. Meron lang kasi ako ginagawa. Kasi ba, Dan, dikit, Dan po, full pack. Yan, pag-support niyo po si Ate Beats. Mabait po na yan, mabait po yan. Marami pong benefits ang makukuha niyo dyan. Lalo ni WH. Sa mga road to 1K o road to 4K na WH. Everyday po nagla-live yan si Ate Vitamins for the Soul. Ang ano lang po niyan, pag nag-live po siya, una walang comment. Pag minsan para makapanood siya ng kasi gusto niya gusto po niya. Nagsishare po muna siya ng Word of God. Para sa atin din naman lahat yon, para maging safe tayo sa araw-araw, sa pagwawaiti natin. Lagi po niya paalala yan, na mas maganda yung makarinig tayo ng salita ng Panginoon Diyos. Amen. Yaw, tuloy na ako my friend. God bless us all. Sige po ate, baba ka rin po pero go to channel na lang po kayo. Salamat Michelle Monson, balikan kita, still watching harang from Krasiba Gonjo Vlog. Dan full package from Sirisa, from Cookie Asuncion. Pangalan ko nga pala si Ma'am Sirisa. Ma'am Sirisa, like number 37. Like 37. Ma'am Sirisa, like 38. 38. Ma'am Sirisa, like 39. Di pa nakasubscribe? Subscribe ko na din. Bell all. Like 39. Ilang minuto ba ito? 2 minutes lang pala. Like 40. Put user the time out. Hide user on this channel. Paano nga ba may ipinto? Naipipinto di ba? Yung mga palipad na ganyan. Ang ganda ng harang mo kaibigan Tunying from Kasipo Gunpe. Harang kuya from Mami Marge. Thank you host, thank you po from Ma'am Sirisa. Pichay pala yun, pichay. Next po, next. Go to channel lang po kayo dyan, kay Vitamins for the Soul Vlog. Kaya Beach. Short video lang guys. Pa-full watch na po, Oo, full watch yan. Ano ba yung pichay? Tapos, ano yung gumakapang? Sayote. Maliit na space. Napapakinabagan din sa pamamagitan ng pagtatanim. Dito kay Sanditeran niya kasi hindi ko naipinto kanina. Kuya, exit mo na ako. May mga dadalawin pa tayong support. Sige, Happy Marge. Sige, salamat. Kaibigan Happy Marge. Napin na ba kita? Baka mo na ng bahay, Happy Marge. Bago umalis. Happy Marge TV, ang baka ng bahay Yung mga nabigay, tweet nyo. Balikan ko salamat sa unawa. Super MC and Krasiba. Nag-drop din ng bahay. Parcel TV nag-drop din ng bahay. Na, dito na kayo. Iba na ito Ma'am Sirisa. Ilike ko na rin Tara, biyahe tayo. Full vacation. Nasa live stream na Ito, nawala na.
Sunod natin Shopee yun. Bukas Shopee Marge. Ate Sandy Terenya, di pa nakasubscribe oh. Bro Sandy pala. Like 45. Sandy Terenya, Dan old friend here. Dating dikit sa nakapin, Sandy Terenya, tamsak Dan. Pangalawa, kaibigan, bro Sandy Terenya. Di pa rin nakasubscribe. Like number 46. Pangatlo, di pa rin nakasubscribe. Ma'am Cruci Bagonpay dan sa Samgyupsal Mukbang. Like 47. Like 48. Bro Sandy. Salamat Tita Vlog. Puntaan ko house mo. Panoorin mo lang yung thriller. Thriller. Sunod natin Happy Marge. Thank you po Ma'am si Risa. Ha? Hindi ko lalo ito, hindi ko alam kung saan sa Bicol. Parang ano lang ito eh. Baka parating ano to, mga ba yun yung pinag-shooting ng ano? Unsense finally received after 5 months. Nora Aron, Chorin Alitnak. No problem ate. 15 minutes. 15 minutes left. Ganyan talaga, walang problema yan. Malit man tayo, okay lang yan. Ako ay nalilit mo. Ako nga, di na ako punta ako minsan eh. Oh, tapos na yung thriller oh. Thriller. Salamat host. Tapos yung thriller. Thriller 3. Happy March. Dikit Dan. Full pack from Michelle Manson. You know po. Pakiwan lang po ng bakas. Balikan ko yung mamaya. Mamaya lang po kasi may ginagawa lang ako. Salamat po from Leonie 143. Baba ka ng bahay, Leonie 143. Loading. Happy March, oh, hindi pa nakasubscribe. Happy March. Ayan o, hindi pa nakasubscribe. Like 61, bell all. Ito like 62, nakasubscribe na, thumbs up. Dan at watch Tita Vlog. Pangatlo, manay ay Happy March, like number 63. Pang-apat, Happy March, like number 64. Panoorin mo lang, 8 minutes. Sunod na rin si Leonie 143. Dikitan na po, dikitan. Dating kisa nakapin. 13 minutes left. 13 minutes. Cookie Dikit Dan Pulpak from Michelle Manson. Yan, salamat sa nagdidikitan. Shout out sa 13 viewers. $12 minutes, Nora Aram Vlog, BG.
Host, tapos na kain from Sunny Official. Salamat kaibigan Sunny Official. Baba ka ng bayo. Baba ka ng bayo. Para maipin ko kasunod ka dyan. Oh. Sunod kita dyan kay Loni 143. Dan sa iyo, Sandy. Nagmayat jay farm yo. Nagmayat ag budel jay. Oh, budel fight sana po doon. O di na bili na kapin for sure. Balikan ko lang host, mga lumigit sa akin. Sige, kaibigan. Lavagna's Kitchen. Kindasi Italia High. Megalab siya to. Lavagna Kitchen. Thank you for coming, my friend. Lavagna Kitchen. Nobert Papa, megalab siya to. Good day, everyone. Nobert Papa, nag-drop din ng link. Ilocano ka ba house? From Uni 143. O, Ilocano na ako pero Bilocano pala, Bilocano. Bicol at saka Ilocano. Nakapangasawa ko tayong Ilocana. Lavagna Kitchen, Kindasi Tadya. Picnic done sa nakapin from Parkshire. Five minutes, kaibigan Happy Marge. Leonie, taga saan ka ba Leonie? Salamat po, Ma'am Serisa. Pangasinan ka rin ba Leonie? Tikit din po sa nakapin. Kuya, wait lang po, kain mo na ako, ha. Bawal magutom, ang buntis. Ay, buntis ka na ba Ma'am Serisa? Sige, kain ko muna, kain. Ilocano ako. Taga saan ka ba Leonie? Saan ka dito sa Pangasinan? Ay, saan ka sa Ilocano? Salamat kaibigan, out mo na, may bibilin. Thanks everyone from Pasibag 1Pay. 9 minutes. 9 minutes left. 10 ID ha, please come. 10 ID, yes my friend. Lavagna's Kitchen, refueling my friend. Please everyone, come my house. Sa Ilocos Norte, ay Ilocos Norte malayo. Dito lang ako sa Pangasinan. Balonggaw kaibigan Leonie. Pangasinan lang ako. Sarap ng lapu-lapu mo ah. Nasa ibang bansa ka, pero nasa ibang bansa ka. Leonie. Sa Batak City po. Ay, Batak. Lampas na ano, Batak. Wala pa saan tulay ba yun? Dan Kai, Tuning Official. Okay, shoutout sa 12 viewers.
Yoni official. Unang giveaway. Yoni official. Like 30. Kaibigan Yoni. Nora, done to you. Full support from Labanya Kitchen. Pakiano naman si Labanya. Tingnan niyo po kung maganda yung comment niya. Kung maganda yung comment niya, medyo panoorin niyo din. Madrasan ako host. Apo dito ako kay ano yun? Madsanan ano yun? Madisanan ko host. Opo, dito ako po ito. Nga nakita ko eh. Yun, ipon pa. Yan, tapos na kaibigan. Happy March. Harang lang, harang. Happy March. Yan, patapos na rin oh. Lunch po muna kami from Maria. Sige po, mag-editan po ako. 6 minutes. 6 minutes left para mananghali na tayo lahat. Sakto na po ang oras natin. Time check. Red, sakto alas 12. Saan dito rin niya dahil sa Garapa. Yun. Dan sa Garapa, sa Baka at sa mga premier mo. Dan sa dikit na rin. Money Oil TV channel. Norodan tayo full support. NM sa rin sin, BGBG. Picnic Dan from Leonie 143 TV. Nandito ko sa picnic mo. Garapata pala yan. Diba? Maniteta. Saan dito rin niya dun sa Garapata? Orly TV channel. Done to you from Lavaria's Kitchen. Harang po host. Thumbs up from LME Vlog. Yun, salamat sa 67 thumbs up. 13 viewers. Mega love shout out. LME Vlog, BGBG. Saglit lang yung kay Leonie. Yan, natapos na to. Kay Happy March. Dito tayo kay Leonie. Pangalawa Leonie. Giveaway. Like number 32. Ito. Pangatlo Leonie 143. Like number 33. Bell all. Laban niya Kitchen, thumbs up doon naman, full package with bakas. Naloobat na. Pang-apat, Leonie. Tata, done to you. Like number 35. Anak ni Unisan. Pwede tayo vlog. Payo daw. From anak ni Unisan. Baba ng ano. Main channel ba to? Main channel tayo kaibigan ha. Anak ni Unisan ha. Main to main ako kaibigan. Anak ni Unisan. Nakasubscribe sa ito. Itong main ko. Anak ni Unisan 23 vlog. Nakasubscribe sa'yo. Pero dito main mo eh. Pakibaba mo na yung main, pakipasok mo na yung main para makilala nila kasi main to main channel sila lahat, main sila lahat na dito. Dahil po sa nakapinos from LME Vlog. Okay, os naman nakikilisan. Hindi na, kaya naman puro main yung nandito. Main to main kasi ang aking patangaran kaibigan. Like 69 Idolos from Edgar Nolas. Salamat Manay Teta. Okay host. Thank you pa yung kaibigan anak ni Unisan. Di makadagit main ko. Ipinapahinga ko. Okay lang yan, okay lang. Basta main lang, main. Kahit di makadikit, balikan mo lang, okay lang.
Pag di makadikit, ano mo, basta may nang naandyan mo, kung didikit sila, total yung media mo is legit naman, may subscriber naman oh, may view, may subscriber tapos may video, mayroon nga 139 views, 148, yun na lang ibang sukli mo. Para at least may nang nakikita nila sa'yo. Mababait yung mga dito ko kaibigan. Malawak ang kanilang pangunawa. Basta lagi mo lang din papasyalan sa yung mga backup account. Para nakikita kanilang nanonood din sa kanilang mga upload video. May harang na si ano. Ay hindi pala, may Ori Official pala. Live pala si Ori Official. Tikita po ako si Michelle Manson. Cookie pasukli po from Michelle Manson. Salamat po from Michelle Manson. NM Soren siya nag-drop din ng bahay. Dito tayo kay Nora Aron, Ate Nora Aron. Ate Nora Aron, no, like number 40. Like number 40. Like number 41. Chicken and pork adobo with cheese. Sesame seeds on top. Like 42. Nang Noraron. Like 43. Nang Noraron. Thank you ding. No problem. Ilang minuto po ba ito? 1 minute lang, short. In 15 seconds. Yun, mag-end po ako, mga kaibigan. Thank you po sa mga naandit pa. Manny Orly, Manny Crest follower, Nora Aron, Shalir, Kuka Asuncion Vlog. Kita-kita po tayo next time kung kailan ko na naman maisipan. Rowena Tiranya, Bro Sandy Tiranya, Michelle Bonson, NM Sorensen, Cookie, Elimi Vlog, anak ni Unisan, Manay Teta Vlog. Sa inyong mga pumunta dito, sa inyong lahat, thank you, God bless din. Bye sa lahat. Parshare pala, Manay Parshare, salamat. Lavagna's Kitchen, tapping done. Thank you, Lavagna's Kitchen. I will end my live stream because I'm so hungry na. Thank you for coming, Ate Juliet. Ma'am Sirisa pala, Ma'am Sirisa. Sino pa nga ba nandyan? Ha? Ate kusina ni Juicy pala. Sa Learn, Joshua Tampis. Yun, Joshua Tampis. Nakatambay mula umpisa hanggang dulo. Nandiyan pa pala siya. Salamat. Sino? Happy Marge. Wahaha from Edgar Nalas. Nagtatawa ka lang naman natin, ano? Thank you sa inyo lahat. Kita-kita po tayo ulit sa aking live stream or sa inyong live stream. So much hungry na. From Edgar Nalas channel. NM Sorensen pala. NM Sorensen, Michelle Manson. Yun, thank you very much. NM Sorensen, di kita po unopul pa. Rowena Tiranya, to you from Lavagnas. Chicks message in return me, everyone. From Lavagna's Kitchen. No problem, Lavagna. I will subscribe back to all my viewers. Don't worry.
Ingat po palagi host from Cookie Asuncion. Salamat Cookie Asuncion. Ingat din kayo Ate Nora. See you din. O may live stream si Ate Nora Aron. $102 ka na Cookie Asuncion. Punta ka lang sa mga live stream. Para madagdagan lagi yan. Maraming salamat to. Si Leonie pala, Leonie 143. Nandito ka lang ba sa Pinas? Cookie Asuncion? Punta ka lang lagi sa mga live stream. Para madagdagan lagi yung banana mo. Ha? Mag-clear list ka pala. Balikan ko na lang mamaya mga dumikit sa bahay ko. Dan Orly TV channel. Yes po, dito po ako sa Cavite host. Ay, sa Cavite ka ba? Cavite din yan siya, no? Si Ate Rowena Teranya, Cavite din yan. Asawa niya si Bro Sandy. Michelle Manson, salamat. Sige po Nora, hindi po kita mabalikan sa siya from Tapping Channel. Meron niyo viewers per comment? Ano yan? Meron niyo video per comment. Sorry, meron written Kertihon. Manik Rice Palmer, dance na kapin. Bacoor. Oh, taga Bacoor din pala si Joshua Tampis, oh. Thank you host and thank you everyone from Labanyas Kitchen. Yes, thank you for coming, my friend. Labanyas Kitchen. Kindashi. Tadka. Ate Ambi pala, Ate Ambisyosa. Joel Stop and Go. Thank you very much. Salamat, nakahabol pa si kaibigan Joel Stop and Go. Dito ba ako sa Dasmaos? O, Cookie Asuncion, Dasmariñas Cavite pala. Para alam natin, para pag napunta tayo dyan, ay taga rito para si ganito. Yan, para meron tayong mga magkakaibigan na ano. Mga kaibigan na kung sakaling nagka-problema, o may malalapitan tayo. Kaya may dala tayong sasakyan, ng platan, o di may hingihan tayo ng tulong. Naliligaw tayo, o di Tapping, balikan mo ako, sabi ni Nora Aron. Manoy, all out support sa iyo. Manoy, ito niyo, may galang shoutout po. Yes, there's a heart, done. Yan, maganda po ako. Thank you very much. And God bless us all. Bye-bye, everyone. Bye-bye. Yes po, pasyal lang po kayo dito sa amin from Cookie Asuncion. Sige, pag naligaw kami dyan sa Cavite. Saan nga ba yun? May tita ako dyan sa Cavite. Sa Alfonso. Kaso malayo-layo. May tita ako dyan. May mga tanim silang pinya daw. Pinya daw ang tanim nila ngayon. Pinya at saka pipino. Yun ang tanim nila ngayon dyan sa Alfonso. Bye po host. Yun. Dan to Supanoy at Harang Dan. Salamat sa support last night. No problem Anoy and bye-bye. God bless us all. Ingat po tayong lahat mga kaibigan. Sa 18 viewers, salamat.